3, 2, 1. Miss Resh, yung video. Mental health is a human right. Ang mga nagkakaisang bansa o United Nations ay binuo upang proteksyonan at talagaan ang karapatang pantao ng lahat sa mundo. Pangunahin na dito ang pangangalaga sa pisikal at kalusugang pangkaisipan. Binibigyang diin din ito na ang kalusugang pangkaisipan ay bahagi at kaugnay ng karapatang pantao. Ngunit may mga kaakibat na hamon ang pagsusulong ng kalusugang pangkaisipan. Nangunguna dito ang usapin ng stigma at diskriminasyon. Maraming salik ang nakakaimpluwensya sa pagkakaroon ng stigma sa kalusugang pangkaisipan. Isa dito ang pagtanaw na ito ay naiiba sa pisikal na karamdaman. Kaya naman, ang mga taong nakakaranas ng mga hamon o problema sa kalusugang pangkaisipan ay pinipiling huwag magpakonsulta sa medical professionals dahil sa takot madiskrimina. Ngunit ano nga ba ang pwede nating gawin? Magbahagi ng kaalaman at advokasya para sa positibong pananaw sa kalusugang pangkaisipan. Madalas hindi na ire-report ang pangdidiskrimina sa mga taong may hamon sa kalusugan pangkaisipan. Kaya naman, nararapat na patuloy ang mga inisyatiba sa pagkakaroon ng mga talakayin tungkol dito. Kasama din dito ang pagbuo ng mga ugnayan at pakikiisa sa mga organisasyon, internasyonal man o lokal, na may parehong layon na itaguyod ang kalusugang pangkaisipan na naaayon sa international human rights standards. Bumuo ng mga polisiya at batas sa kalusugang pangkaisipan. Kadalasan, hindi sapat ang mga polisiya at batas sa kalusugang pangkaisipan, kaya naman marapat na kolektibong isulong ang mga ito para matulungan ang mga dumadanas nito na magkaroon ng maayos na mga mekanismo at pasilidad bilang pagtugon ng may dignidad sa kanilang pinagdadaanan. Bumuo ng mga pagsasanay para sa mga key stakeholders. Mga taong dumadanas ng hamon sa kalusugang pangkaisipan, health and mental health professionals para ipaunawa ang mga karapatan ng mga pasyente at mailapit ito sa praktika, mga kawani ng pamahalaan upang matulungang isakatuparan ang mga karapatan ng mga taong may mga hamon sa kalusugang pangkaisipan. Stop the stigma. Let's talk about mental health. And always remember, it's okay not to be okay. Alright. May isa pa po tayong video, Miss Tina. Pwede na natin kailan. Pwede na lang po. Go ahead, Miss Malu. Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Tila marami-rami ang ating participants ngayon. Abot na po sa 350 plus. Welcome to the third webinar of the Commission on Human Rights. Ang focus po natin ngayong araw ay mental health at human rights. May connect ba? Ito po ay production ng CHR Human Rights Education and Promotion Office in cooperation with the CHR Human Rights Policy Advisory Office. Live po tayo ngayon sa CHR Facebook page. Alright, mag-intro lang po ako ng konti. Bakit tayo may webinar series na Human Rights in the New Normal? Whether we are at peace, in conflict, or war, or a pandemic like this one, at any time, at all times, human rights must be respected, promoted, defended, sustained, and protected. Sa panahon ng pandemya o krisis at anumang suliranin, palagi ang dapat tangkilikin, protektahan at isulong ang ating mga karapatang pantao. Ngunit sa nakaraang taon, dahil sa pandemya, lalong tila ang mga mahihirap, ang mga vulnerable, ang mga mahihina. Silang gipit sa mga pinansyal na kakayahan at sa edukasyon at kalusugan, tila sila pa ang pinaghihintay at nahuhuli sa pila. Hindi naman pwedeng hintay na forever. Hindi naman pwedeng ang ating mga frontliners ay kaligtaan din ang kalusugan. At ngayong araw na to,
tututukan po natin ang kalusugang pangkaisipan. Meron po tayong 3 resource persons at meron din po tayong 3 reactors. May video din po tayo mamaya na ipapakita ang kalagayan ng ating mga pulis na nasa front lines at nagka-COVID din. At isang nurse na medical frontliner na medyo talaga hong hirap din ang sitwasyon. Welcome to this webinar series. Ang ating topic muli, mental health at human rights. May connect ba? Tawagin po natin sana si Commissioner Gwendolyn Pimentel-Gana para sa kanyang opening remarks. Gwen, Ay, thank you, Malu. welcome po sa ating webinar. Medyo marami tayong audience ngayon. Oo nga, napaka-exciting talaga nito. Thank you so much sa ating moderator na si Malu Mangahas. Thank you ha. Talagang your presence here is very much appreciated. Maayong hapon sa tanan ug magandang hapon sa lahat. Salamat sa inyong pagdalo dito, no? Kasi we appreciate it a lot. At gusto natin pasalamatan ang ating panelist na si Dr. Agnes Joy Casiño, psychiatrist of the National Center for Mental Health of DOH. Nandiyan din si Dr. Nemuel Fajutagana, chairperson of the Medical Action Group, and si Director Francis Cuevas, Chief of the Disease Prevention and Central Bureau of the DOH. Mga suki ho natin sila at alam natin na long-time advocates sila of mental health. Sa ating mga reactors, ang aking kaibigan na si Ms. Tessam Castillo, Managing Director of the Arnold Janssen Kalinga Foundation, si Dr. RJ Naguit, na National Chairperson of the Youth for Mental Health Coalition, and our very own Atty. Erwin, Chief of Legal, Legislative, and Linkages Division of the Human Rights Policy Advisory Office of the CHR. Thank you so much again for sharing with us your expertise on the matter. Alam nyo, the right to health is a fundamental part of our human rights. Not only physical health, but mental health. The passage of the Mental Health Act is a recognition that indeed every person's mental health must be protected, promoted, and respected. In this pandemic and time of crisis, we realize that mental health is a cornerstone of a person's well-being. It should never be taken for granted. The mandatory quarantines, prolonged homestay, uncertainties of the future, academic delays, concerns of family members, loss of livelihood, and discrimination are significantly associated with the higher levels of stress, anxiety, and depression. Given the consequences of the pandemic, society has become more aware that physical health is not the sole measure of a healthy population, but the mental state of an individual is just as important. That is that even persons without known mental illness can suffer from mental stress, depression, and anxiety. Therefore, a society that values mental health respects the totality of each person. With it too comes the acceptance of those who are suffering and carrying the weight of mental illness. To value mental health is to value acceptance. Acceptance means no discrimination, and no discrimination means respect for human rights and the dignity of man. Therefore, the path to a just society begins with genuine love and understanding of each other and respecting our differences. And we do not only do this by, we can only do this if we first love and respect ourselves, coupled with us understanding the importance of mental wellness. To the young and to the young at heart, you would know this, no? As the Korean group BTS would say, love yourself and speak yourself. This is the 3rd webinar in a series, and in this webinar, we hope to learn more about the importance of mental health and how to cope with the challenges we are facing at this time of COVID. So thank you once again for being here this afternoon. We are looking forward to a fruitful discussion. God bless us all. Magandang hapon muli. Thank you, Malu. Maraming salamat ho, Gwen Pimentel. Ang atin pong tututukan talaga yung ating kalusugang pangkaisipan. Noong nakaraang webinar, ang sabi ng ating isang resource person, ang COVID-19, marami ho ang infected. Siguro nakita nyo yung bagong figures, 800,000 plus yung mga kaso. Pero ang sabi niya, everyone has been affected. Tingnan po natin ang presentation ng ating unang resource person.
si Dr. Agnes Joy Casiño, psychiatrist ng National Center for Mental Health ng Department of Health. Dr. Agnes, mukhang may exercises pa kayong ibibigay sa atin. Ano po? Welcome po sa ating webinar. Dr. Agnes? Hello, good afternoon, everyone. So, yeah, so I have my slides no for nasa secretariat siguro. So can we just have it shared? So magandang hapon. Thank you for the introduction and thank you for the opportunity to talk about mental health no sa ating particularly at this time no that we are grappling with a lot of issues no na pertaining to the pandemic. So ayan. So I will be talking about coping with mental health challenges in the new normal. But seems like we are not yet normal in the normal. Diba? I mean, like we are still in, so this is probably our new normal, no? We are, parang in chaos pa rin. So not particularly in a new normal. So once again, good afternoon. So Salamat kayo. Ay, send ako, ma'am. Salamat. Well, Pwede po bang makiusap kami sa mga participants? 400 lagpas na po tayo. Paki-off po yung audio at para hindi po mag-interfere sa presentation ng ating speakers. Okay lang po? Salamat po. Okay, thank you. Yes, next slide, please. Yan. So now looking at this slide, so I would like to sabihin niyo sa akin kung nasaan kayo in terms of mood for the past week. Yung dito number sa 6. yung so dito sa number 1 kung titingnan o dito sa left side natin kung titingnan mo medyo hindi okay. To the right no it's happier no. So yan, so I'm seeing people no na nagsasabi mostly nasa 2 and 3. Yeah, okay. So thank you so much for your participation. So those who are not able to so isipin nyo for the past week ba, ano ba yung mood ko ngayon? Ano ba yung nararamdaman ko? Okay, next slide. For this specific talk, we will be talking about, of course, understanding mental health and resilience. So sinama ko na rin dito yung resilience because maybe a lot of us or a lot of times for the past year, marami tayong naririnig or years siguro naririnig natin to madalas about resilience pagka may disaster or if there is an emergency. So naririnig natin yung resilience and the impact of COVID-19 on our mental health. And then the last part will be boosting our response or mental well-being during the pandemic. So ngayon, so how are we gonna deal with all of these challenges? So next slide. So ito kasi ang kung makikita nyo in this slide, makikita nyo diba there's this parang gulo-gulo na picture of a man on our left side of the screen. So ang akala kasi natin it's that yung mental illness or yung about sa mental health is ito lang siya yung kabila. It's lahat ay normal na umiikot or normal ang everything that we think of or normal ang everything that we actually feel. So, but then we have to consider that having actually a mental health, it's just, we all have all these thoughts, we all have these feelings, no, na daily that we experience, and yet we're able to figure out which thought to react to or which feeling to react to or how to react to a certain feeling or a certain thought. So yun ang basic na concept of having a mental health. So next slide. There is no health without mental health. So this one also is very common. We get to hear about this no sa mga talk international or even as the advocates for mental health. We often say now there's no health without mental health. And as Com Gwen kanina was saying,
that this is very important because mental health is the foundation for well-being and effective functioning for an individual and for a community. So it doesn't just affect one person or your life, but also the other people in the community or in your community, be it your family or the big community, like for example, our country. So yun ang importance of mental health. Next slide. So mental health is actually more than the absence of mental disorders. Kasi madalas when we ask, what is mental health? We have this concept agad na ang pumapasok sa isip is we imagine someone na yung mga psychotic vagrants, yun yung madalas na nai-imagine pag sinasabi natin ng mental health. Ang nakikita sa isip, ang unang pumapasok sa atin are those vagrant psychotic. Kasi I also saw yung bakit daw hindi nagkaka-COVID yung ano nila is the mentally ill, hindi nagkaka-COVID, but they have this description of or a picture of a person na actually yung mga vagrant psychotic. But of course, it's not, hindi lang siya, that's just one aspect of mental health. But mental health, hindi lang dahil wala kang sakit. There are actually psychological dimensions of mental health. So ito siya, if you are able to contribute to the community. So there is sense of purpose. If you can work productively and fruitfully, so being productive and creative. You display resilience in the face of extreme life experiences. So yan. You can cope with the normal stresses of life. So ngayon kasi nandito tayo sa extreme life experience, realizes, and the last part of the dimension of mental health is realizes one's own abilities and potentials. So very important is our self-image. So how do we see ourselves? So ano ba ang tingin natin amongst everything that's happening around us? So nanliliit ba tayo, or sometimes ba we have this feeling ba natin victim tayo in all the circumstances? Do we have that? Or do we feel that we are bigger than other people, or we have this tayo yung nakakalamang with other people, or the privilege, so how do we see ourselves? So that's also part of mental health. But again, I will be focusing more on the resilience. So next slide. Resilience is the process of managing stress and functioning well even when faced with adversity and trauma. So ito yung parati natin na pinag-uusapan na, well, because also our idea of being resilient is that we're able to smile amidst disasters. So but there's more to resilience. It is important to recognize that well-being and mental illness comprise two related but distinct dimensions. So ito yung kanina na yung makita natin yung dalawang tao, very important. And resilience is one dimension nga of mental health. So next slide. Ang resilience kasi di ba parati nga natin siya pinag-uusapan. It's about there is an interplay of all of these factors. You as an individual, so you have this ikaw paano ka nagre-react to the challenges? So are you resilient enough to react to the challenges? Your community, kasi you need the support. Kasi siya diba, if there's one thing that we really learn much about in this pandemic is our connectedness with people, so yung importance that we are part of a community, so we belong to a community. So paano din yung community natin, how resilient is our community? And of course there's cultures. So paano yung kultura natin? Ano ba yung pinapaniwalaan natin ng mga social norms? Or how do our culture, or what do our culture say about being, or kung lalaki na umiiyak pagka may challenges, ano ba ang kultura natin doon? So there's that kind of interplay of all of these areas. Next slide. Sa mga Filipino daw kasi, or yung katatagan, yun yung Filipino term for resilience. So we get to see that we have vulnerabilities and of course our protective factors. So ito yung nagde-define kung ano ang katatagan or ano yung Filipino resilience. So we have this, yung vulnerabilities, which includes geography. So paano tayo nagkakahiwalay? So I also get to see that na parang
kami kasi dito sa Mindanao or dito sa Visayas, we're more resilient kasi we are, well, we can smile amidst our mga pinagdadaanan, but kayo dyan, it's not. So we are all Filipinos, and yet we have that kind of differences, no, in terms of where we are living, on how we respond, no, to disasters or to emergencies. Lack of mental health professionals and resources. So very important also, this will be addressed, of course. Later, no, si Ma'am Presi will be talking about what has happened with our mental health law implementation. Kasi madalas, we are concentrated, the mental health professionals are more concentrated in the urban cities. So for example, Metro Manila. And there are only, for psychiatrists, there are only I think there are only 600 plus of us. For psychologists, I'm not sure if umabot ba siya ng 100,000. So parang ganun lang din yata. Inequitable distribution of health professionals. So as I said kanina, naka-concentrate in the cities, in the big cities. But then, kung titingnan natin how we define the Filipino resilience in terms of protective factors, mas madami yung protective factors natin. Because we have strong faith. We have we use spiritual coping. There's a strong sense of family. We have support from friends. We have sense of humor, optimism, and our innate hopefulness. So, and resourcefulness and ability to adapt. So, ito yun ang meron sa Filipinos when we talked about katatagan sa Filipino. So, we have that, no, yung there was a survey done by the Philippine Mental Health Association in, I think, mid of 2020. So the reason why, saan daw, one of the questions is, saan humuhugot ng lakas ang mga Filipinos right now? So they answered in that question is that in their faith. So they believe in God, or there is a higher being. So that also, it's very true among Filipinos, katatagan. So next slide. But then, before we, of course, yun na yun, resilience. But then there's such a point kasi na hanggang kailan ba tayo magiging resilient? So hanggang saan yung pag-stretch natin of our parang pag-a-adapt to changes, or in our fight, or in our journey in this pandemic. So hanggang saan ba tayo? So depende siya, no, on people. Depende on how people will react to things. But there is mental health, of course. But then, of course, makikita nga natin kung may mga people talaga, or there are mga tao talaga na dadating sila sa breaking point. So, kailan ba tong breaking point? At paano natin malalaman na nandito na pala tayo sa dulo? Mapupunta na pala tayo dun sa mental health concerns or issues, or even to the extreme part of mental illness. So, paano natin makikita? So, there are basically 4 categories of signs of distress. So, hiniwa-hiwalay lang siya. So, there's emotional reactions, our cognitive reactions, social reactions, and physical reactions. So, makikita natin sa mga tao, yung kung nadidistress na siya, nandun na siya sa dulo ng pagka-stretch sa kanya, ng resilience niya. So, there are signs of distress na makikita natin. Next slide. So for example, for emotional reactions, this is connected to how a person is feeling, ano yung nararamdaman natin, and paano natin piniperceive, no, yung paano tayo nagko-cope sa situation. So kaya paminsan yung ibang tao is they really feel na parang victim na sila of all of this happening around us. So examples of these are fear and anxiety, helplessness, hopelessness, excessive fear of the infection. There's guilt feelings, there's anger or frustration, sadness, loneliness. Unfortunately, I have this at this point, no, since the start of the pandemic, I have heard a lot of people with manifestations of all of this emotional reactions, that are already signs of distress. Okay na din, picture ako mo din. Excuse me, request lang po ulit, please, ang participant off yung audio para po wag ating resource person. Maraming salamat. Next slide, please.
So yung cognitive reactions naman, so paano kaya, ano ang signs of distress in terms of how we think or paano natin minamanage yung thoughts natin. So ito yung mga signs of distress. There's impaired concentration, confusion, intrusive thoughts, dissociation, hypervigilance. So that's being always on alert and impaired memory. So malamang meron na rin tayong ganito, no, sometimes na naku-confuse tayo, kaka-work from home natin, naku-confuse na tayo, ano na bang araw ngayon? So what day is it na already, or is it weekend ba, or is it weekday pa, or something like that. And hypervigilance, no? So lalo na pag minsan pag nakikita natin yung I have this personal experience and diba, the Facebook right now is becoming an obituaries, no? So I mean I see a lot of deaths and a lot of yung parang mga dedications to people or something like that. So sometimes I do have that na parang pag nakikita ko na mahaba yung pinopost ng isang tao and parang celebrating a life of a person or describing a person nicely. So I am already parang alerted na, oh my God, these people died. Parang ganon. But yet pala, pag tinitingnan mo sa dulo, happy birthday or something lang na ganon. So, but then my tendency is that to think that way, no? Oh my God, ano nangyari sa kanya? So I have this kind of hypervigilance. So I don't know kung kayo din ba, nararanasan nyo rin ba siya? So, and very clear kasi to yung hypervigilance when we know that we will gonna be stuck for the version 2 of ECQ. Lahat ng tao naging ganon. So there's this panic buying again. So yeah, we become hypervigilant. So but it's already a sign of distress. So next slide. Yung social reactions naman, this is connected to how a person interacts on a social level. Kasi again, we are social beings. So yung example nito is reduced confidence or self-esteem, withdrawal, irritability, interpersonal conflict, avoidance, lack of self-care, and sometimes obsessive-compulsive behaviors, no? Particularly around hygiene in the context of the pandemic. So hugas ng kamay to the point na sobra na pala yung kamay nila, nagsusugat na. So yan. So, next slide. The physical reactions, very common also ito. So right now, siguro a lot of us are complaining na nahihirapan huminga paminsan, hindi nakakatulog, or there is, no, kinakabog yung dibdib, no, mga ganyan, muscular tension, so kaya sumasakit yung ulo, yung batok, mga ganyan. And very, in the clinics kasi our chief complaints, number 1 ngayon is actually the insomnia. So people are having difficulty falling asleep or maintaining asleep. So sila yung fragmented yung sleep nila, nagigising agad. At pagkagising nila, parang hindi pa rin sila nakatulog. So they kind of have that. And it's our number 1 chief complaints in the clinics. So these are all signs of distress. But when we say it's signs of distress, it doesn't mean that you are already having mental illness. So it just means that your body is reacting to something or is warning you that you need to do something about the situation, no? So next slide. So what will happen? Kasi yun nga, kung meron tayong signs of distress because of the pandemic, what will happen kasi if it's prolonged, yung katulad sa atin ngayon that we're already 1 year, more than a year into the pandemic. So what will happen to us or to the people in general if we have that? So actually ito yung inaabangan or na-foresee namin, no, na we don't fear that, but we foresee that what will happen in the years to come. So we are actually looking at an increase numbers or prevalence of psychiatric or mental health conditions such as anxiety, depression, substance use disorders, adjustment disorders, PTSD, and for those people who are already having existing mental disorders right now, mag-worsen pa. So there will be an increase in the admissions or remission of the psychiatric illness. Kaya this is very important, no, that malaman natin for us in the healthcare system, for us to be able to address or to make interventions, no, for people para hindi na aabot yung distress natin, will just be distress and we'll be able to cope from that. Hindi na aabot, hindi na mapupunta sa mental illness. Next slide. Yeah. So
again, so there is this mental health continuum kasi. So the reason why I was saying kanina na hindi porket you have the distress, you already have the disorder. Kasi there is a continuum. So kung makikita natin siya, yung green part is healthy. So ano ang nangyayari or ano yung description mo of a healthy, mentally healthy person? So yung normal fluctuations of mood. So okay lang yun na nagmo-mood swings tayo. Ganun naman talaga yung mga ganun naman talaga yung mga tao. Sometimes you're happy, sometimes you're sad, sometimes you're frustrated, sometimes we're angry. So we all have that feeling. So there's normal fluctuations. Then there's this column, no, yung yellow, yung reacting. So if there is a stressor, how are we reacting? Yung injured na mental health state is that this part kasi is actually, there is a pattern na of how you react to a certain stressor. And the last part, the ill talaga, you are already diagnosed with the mental illness. What's the beauty of this table actually is that we can have actions, no, depending on which part of the column, no, na belong. So ayan, so dito sa baba, there are actions that we can actually take, no, for us to be able to kasi hindi ibig sabihin if you are ill already, hindi ka na magiging mentally healthy. You can go through this from left to right and right to left, so you can switch or transfer in this continuum. So the most important part is that there are actions that we can take in each phase of the continuum. Ayan. So next slide. So for ill, there are services that we can help in terms of people who are seeking help from us or seeking support, mental health support from us. So what happened pala? What happened to us in this pandemic? Although, yeah, you have your own experiences already. So next slide. Yeah. So this is a picture, no? I want you to focus your attention on the screen. So kung makikita natin, this is the picture of what's happening to us in this pandemic. So people say we're on the same boat in this pandemic, but actually we are not. We are just in the same ocean, but not the same boat. So ayan, so makikita natin, some boats are sinking, some are small, some are really large ships. So next slide. So the coronavirus pandemic is inducing a considerable degree of fear, worry, and concern. So this is from the WHO. Next slide. Specifically, there are pandemic-related stressors such as exposure to the events, bakit tayo natatakot, feeling natin wala tayong magagawa, feeling natin we are also affected if we hear stories, particularly in the news or in social media. So yun ang pandemic-related stressors. Next slide. Yeah. Next slide, please. This is the latest study that I think lumabas din ito sa news, that they were saying, yun kasi kanina it's the general population, but they were saying that 1 in 3 COVID patients are diagnosed with mental illness, or neuropsychiatric condition 6 months after they are being discharged. So may ganun na silang data in the United Kingdom. In the Philippines specifically, there was a survey done last year also, and among the almost 2,000 respondents, ang sinasabi ng 1/4 of them they are reporting moderate to severe anxiety, and 1/6 of them are reporting moderate to severe depression and psychological impact due to the pandemic. Next slide. So in our crisis hotline, yung makikita natin, tumaas din. So for March alone, there was 1,000 calls received by our crisis hotline. So how are we gonna boost our mental health during the pandemic? So ito na yung pwede natin gawin, to help us survive or thrive in this pandemic. Next slide. We encourage, this is very important, we encourage mental health conversations. That's why I'm thankful to CHR for having this platform to talk about mental health. So next slide. Yan, so ayan, what we shouldn't say to someone experiencing mental health problems. So huwag nating sabihin that there is nothing wrong with you or it's all in your mind, because it will invalidate someone's feelings, or ano yung experience ng somebody suffering from a mental health concern. So next slide.
The healthy ways of to cope with stress is that we know, no, kung kailan tayo magkasakit or kailan tayo nagkakaroon ng symptoms, and we contact healthcare providers or our being hurt, no, yun sa barangay. Know where and how to get mental health treatment. So, saan tayo makakahanap ng support, no, or resources, or from among friends, from families, or even the professionals. Take care of your emotional health, no, kasi it will help you think clearly and react to urgent needs to protect yourself and your family. You take breaks from watching, reading, or listening to news stories kasi nga nakaka-toxic na siya for us. So you stop. Take a break from all of those activities. So next slide. Take care of your body. Very important that we also take care of our body. Lalo na ngayon kasi if we actually feel something, no, sa katawan natin, minsan nag-iisip tayo na kung ano-ano na. So we have also this certain emotions, no, evoke from our feelings, no, sa ating katawan. So you can have exercise and plenty of sleep or enough sleep, good quality sleep. Make time to unwind. So you can be a plantita or you can do something else. You connect with others. This is also another important thing that we can do. And wala pang bayad if we connect to others. So just internet and probably your cell phone load. Connect with your community or faith-based organization. So much better if you belong to a bigger community. Next slide. So this one is a breathing exercise that you can use. So maybe if you want to have a copy of the slides and have this one, you can have it naman. Yeah, next slide. So it's just breathing exercise. There are also other breathing exercises that are available naman on Spotify. Yeah, next slide. Coping with anxiety. So paano kung nagkakaroon ka ng anxiety attack at home? So what are you pwede mong gawin? So you connect with friends, you do physical activity, or kung hindi man nag-exercise, you can just move around. You get up and move around the house. So healthy diet, that's also part. Avoid substance use kasi some people, pagka nagkakaroon sila ng anxiety, dumadami yung yosi nila or umiinom ng alak for them to be able to sleep. Relaxation techniques such as, you can try yoga or meditation. That's also very good. And getting enough sleep. Next slide. Now, if you do have the attack, no, at the moment, ano ang gagawin mo? So you can use this grounding technique, no? So you can close your eyes, you can do your breathing exercise, and then you open your eyes slowly, and you can look for 5 things, no, that you can see, 4 things that you could feel or touch, 3 things that you can hear, 2 things that you can smell, and 1 emotion you feel right now or right at that moment. So this thing, we call it the grounding technique to help you come down, to help your breathing become normal again. So next slide, kasi sometimes it's catching our breath actually that's really bothersome to us. So if you don't have friends, or if your friends are not helpful or not or your family members are not helping you cope with your anxiety or with your stress at the moment, there is we can provide support, no? The National Center Crisis Hotline can provide support. So there is this number, our telemental health response, and also the crisis hotline. So next slide. These numbers, no, you take note of these numbers and they may become handy, no? So for example, if you have someone or ikaw mismo nagkakaroon na ng in crisis, like iyak ka ng iyak, hindi ka na nila mapatahan, or if you really cannot figure out what to do, or you have problem, no, yung sa problem solving skills, nahihirapan ka na, then you can talk to, or you can call this number. So for Luzon, it's 1553. For the rest of the Philippines, here are the other numbers. And of course, there are also DOH regional crisis hotline numbers. So you may inquire from the NCMH crisis hotline page on Facebook and look for the numbers of the regional crisis hotlines. All So right. with this, thank you so much for your kind attention. Sorry, lumampas na yata ako sa time, but thank you so much. All right. Napakalaking tulong po, Dr. Agnes, yung inyong mga nasabi, no? Both yung background and yung mental health concerns natin, may continuing pressure. Dapat matakot humingi ng tulong at dapat din namang makinig. Okay, ngayon naman po, magkukwento si Dr. Nemuel Fajutagana, Chairperson ng Medical Action Group, Mental Health as Human Right. Mr. Nemuel,
suki po natin. At siya po yung nagsabi na infected ang ilan, affected ang lahat nitong pandemic. Dr. Nemuel, please go on board. Okay. Marami po tayong participants, so palagay ko sandamakmak ang mga tanong, kaya re-request po natin na we keep to our time limit. Ano po? 490 plus ang ating pong participants. Okay. Sound check lang. Can you hear me, Malu? Okay, Yes, ba sir. sound Yes, ko? sir. We can hear you. Okay. Okay. So, welcome to this afternoon sharing. So, mental health as a human right. So, kanina, you listened to the presentation and you talk about some of the characteristics that probably we will experience as we go through what we call some of the problems of mental health. Bago natin mapag-usapan ang Saan natin i-deposit? sorry. Can we go silent mode lang yung iba pong participants? Silent po natin please yung ating mga audio para hindi mag-interfere sa Okay. presentation. Bago po tayo mag-discuss ng health, mental health as a right, we have to really start by understanding what is health or how health is defined. Paano ba dinidefine ang kalusugan? At makikita natin, i-highlight natin na health is a state of complete physical, mental, and social well-being. Sabi nga ni Dr. Agnes kanina, parang hindi ka healthy or health, there is no health if there is no mental health. Ibig sabihin, hindi kompleto ang iyong kalusugan kung hindi malusog ang iyong kaisipan. Ibig sabihin, hindi lang kawalan ng sakit na madaling nating actually, mas maano pa nga, no? Kung sa aming mga doktor, mas madali pa nga i-manage yung mga sakit na regular natin nakikita ng mga dala ng mikrobyo. Kahit COVID, madali nga natin ngayon. Meron na tayong bakuna, meron na tayong mga ilang pamamaraan, at meron tayong control mechanisms or promotive and preventive mechanisms to prevent COVID. Pero dito sa mental and social well-being, medyo mayroon tayong mas mahirap na binabakang what do you call it? Pagsupil nito, no, in terms of the mental health. Ang kahalagahan ng mental health ay kasama, dahil sa mahalaga, kasama sa ating social development goals, especially SD3, no? Paggutan natin yung good health and well-being, titingnan natin yung target 3.4 na nag-a-address ng prevention and treatment and promotes mental health and well-being. Kasama po siya sa isang gusto nating marating na sa pangkalahatan o sa buong mundo, yung nagkakaisa ang mga gobyerno, nagkakaisa ang mga pamahalaan na dapat i-address natin ang prevention and treatment and promotion ng mental health. I-address din ang prevention and treatment of substance abuse. Mahalaga rin ito, including narcotic drug abuse and the harmful use of alcohol. At ito ay nagiging mahalagang sa debate ngayon in relation to drugs, for example. Let's say, even in the right of people, for example, to use, like say in the US, which is now approved, and recently in New York, the approval of marijuana, for example, as a treatment protocol and or as for medicinal use. But still, of course, problematic in our country because it's still not being considered as such. And 3.8, of course, is address universal health coverage. While this target focuses on an area where mental health is not necessarily referenced, pero alam natin na lahat ng bagay, no, ay may epekto, including financial risk protection, quality essential care. Hindi naman pwede porke dahil ang iyong pasyente ay, sabi nga nila, na mental. Ganun ang mga terminong ginagamit ng kolokyal ng mga tao sa komunidad, ano? Hindi ba porke dahil sila may ganung karamdaman na hindi siya kailangang o wala siyang karapatan makapunta sa isang masinop, maganda, malinis na sinasabi nating pasilidad para sa may mga karamdamang sabi nating apektado ang inyong kaisipan. Merong relasyon. There's a relationship between mental health and human rights. At lahat-lahat yan ay dinidiscuss, even the American Psychology Association, for example. Psychological Association identified 3 major relationships between mental health and human rights. Unang-una, tingnan natin. Human rights violations such as torture,
and displacement negatively affect mental health. Ibig sabihin, kung ikaw ay isang nasuspetsahan na gumawa ng isang krimen at ikaw ay na-torture or ikaw ay isang, kahit nga ngayon yung mga nasa COVID incident natin na may mga violations at may namatay na report na halimbawa pina-squat or pinagawa ng ilang procedures, yun ay may physical na effect, no? Pero paano pa kaya yung psychological effect? Bago pa nga mamatay siguro yung taong yun ay ang dami niyang pinagdadaan ng stress na doon sa kanyang pinagdaan ng experience sa isang station. So ibig sabihin may mga ganong insidente ay makakaapekto sa atin. Yung ikaw nga lang ay hindi makahanap ng ospital. Kung ang iyong kamag-anak ay may COVID at hirap na hirap ka makahanap ng ospital, can you imagine the torture, the psychological torture that you're experiencing? You're not just talking of physical torture, you're talking of that kind of emotional torture that you have to go through. Ako nga lang bilang isang doktor na nag-aantay na magkaroon ng bakuna, masyado na rin ang aking anxiety, kailan kaya ako mababakunahan, kailan kaya magiging available yung bakuna. For a while, no? Malaking sa akin yan, malaking bagabag sa aking kaisipan. Yung hindi ako maka-access. For example, ako na ay isang doktor na dapat may access. Dumadanas din ako ng ganong apekto sa aking kalusugan. Paano pa kaya yung iba na ikita natin? Marami ang pinakita na kanina ni Dr. Agnes, yung ganong epekto. Yan ang una, no? Human rights violations ay pwedeng maka-apekto ng mental health. Hindi lang apekto, negatibong epekto sa mental health. At para makakita kayo ng halimbawa, meron po tayong nilabas ang Human Rights Voice ng CHR ng isang case study at ako po ang nag-narrate nito ay tungkol sa isang biktima na nakaranas ng psychological torture sa sarili niya at kung paano ito nakaapekto sa buhay niya, paano siya physically namayat, paano hindi niya nakikita yung pamilya na and all of the rest. So if you want to look into that kind of example of how that kind of violation could affect mental health, then you can watch this particular CHR clip, no? Ang isa pa nating relationship na nakikita at ito ay sinasabi rin ng American Psychological Association ay mental health practices, programs, and laws such as coercive treatment practices can hinder human rights. Ibig sabihin, mga batas, hindi lang batas na tungkol sa krimen, kundi batas na pwedeng mga batas tungkol na nakakaapekto tungkol sa pamimili mo ng iyong gagamitin, for example, na gamot o select ano yung nararapat para sa iyo. Halimbawa ngayon, sinasabi ng iba, wala na tayong choice, Sinovac na lang. Hindi kaya nababiolate yung ating human rights of choosing the best option? Hindi ko sinasabing walang epekto yon. Ang inasabi lang natin ay dapat may lahat ng available na pwedeng quality ay meron tayong options. Hindi yung parang wala ka nang mapipili, kundi yun na lang. And that will violate human rights. Kasi bina-violate mo yung karapatan ng iba na mamili ng gusto niyang bakuna para sa kanya. And unfortunately, hindi natin sinasadya siguro. Pero sa katotohanan, pwede natin itong sabihin, ito'y isang violation ng isang karapatang pantao at karapatan sa pangkalusugang usapin. Isa pang relasyon na pinapakita dito ay tungkol sa advancement of human rights benefits mental health. Bakit? Sabi kanina ni Doktora, ni Agnes, sa panahon ng COVID, nakikita natin karapatan lumabas, karapatang iba-ibang karapatan na posibleng na curtail because of our public health interest naman, di ba? Pero anyway, dahil nga doon sa mga ganong nawawalang ibang karapatan, halimbawa niya na maghanap buhay, karapatan na maglakbay, itong mga masari-saring karapatan na sabi nga natin sa panahon ng krisis ay talaga naman nating ini-impose. Pero at the same time, ito ay nakakaapekto sa mental health. Kaya kung titingnan natin, maraming nagkakaroon ng breakdowns
Dahil yung iba nilang personal na mga karapatan ay hindi nila na na isasagawa o na ipapractice. Kaya nga sa Amerika at sa ibang bansa halos malaking malaking debate at malaking away between government and people. Na ibig sabihin, kikita nyo sa US yung mag-lockdown lang halos nagrarally na yung mga ibang state because they think violation ito ng kanilang human rights. So depende yan sa mga bansa, depende sa iba't ibang pamamalakad. Pero ibig lang nating sabihin na ito'y pagpapatunay na may relasyon ang violations o ng iyong karapatan sa iyong mental status. Kaya kung tayong lahat na nandito, 500 tayo na nandito, tayo ay mag-a-advocate na i-advance ang human rights. Malaki ang ating magiging tulong para mapagaan natin at maayos o para makagkaroon ng positibong benepisyo sa mental health ng ating mga kababayan. Ikaw man ay sibilyan, ikaw man ay pulis, ikaw man ay militar or whatever, lahat tayo ay dapat nagsisiguro na ang karapatan na ito ay nandyan kasi nakita na natin na may relasyon yan sa mental health. Tingnan naman natin ang pangkalahatang pananaw, halimbawa, o larawan ng mental health globally. Sinasabi nga na mental health conditions will affect 1 or 4 people throughout their lifetime. So ibig sabihin ako hindi sigurado na hindi ako magkakaroon ng mental health condition sa aking buhay na natitira pa, whatever. Experience ng depression. At sinasabi nga ni doktora kanina, hindi po yun sabi natin na abnormal na ikaw ay nagkakaroon ng mga ilang episodes ng mental depressions. Ang mahalaga lamang ay may mga pamamaraan tayo para i-respond natin yan. Siyempre, ang mental health does not enjoy parity with physical health in terms of budget. At nakikita natin yan kahit sa Pilipinas. Ang laki-laki ng ating mga budget sa health, for example, although nabawasan nga ngayon ulit. Pero kung titingnan mo, napakaliit ang ating binibigay para sa budget for mental health. Stigma is a significant determinant of quality of care and access. Ibig sabihin, patuloy tayo na merong maling pananaw tungkol sa mga taong may kapansanan sa kaisipan ay makaka-apekto ito hindi lamang sa kalidad ng serbisyo maibibigay natin, kundi sa kalidad ng mga serbisyo na pwede nilang i-access. Kasi meron naman tayong services pero kung ayaw naman nilang lumabas. Meron naman tayong magagandang services, for example, pero yung pamilya ay gustong itago. Nagkakaroon tayo ng isang malaking problema at lalong lalala yung ating mental health conditions. At ito nga nangyayari, kasi almost 2/3 of persons with mental health will not seek treatment for their condition. Hindi nila matanggap na sila may problema pang kaisipan. Pero alam din naman natin habang hindi sila nagkakaroon ng pagpapacheck up o nagpapatingin ng kanilang karamdaman, posibleng maka-apekto ito sa kanilang physical na problema. Kasi pwedeng hindi na nila napapansin ang kanilang kondisyon sa katawan. Halimbawa, ang sinasabi natin yung ibang sakit na eventually will move you to more physiologic and more dangerous health conditions. Kaya ito nagresulta halimbawa sa sinasabi sa OCH report, person with mental health condition have a much reduced life expectancy. Ibig sabihin, yung mga taong may problema sa kaisipan ay kadalasan mas mababa ang kanilang o namamatay sila ng mas maaga kumpara sa sa mga taong walang ganong problema. So, malaking problema siya. So, ang key message ng ating United Nations for example dito ay yung modern public health approach natin for mental health should include yung sinasabi nga ni doktora kanina na there is no health without mental health. Kailangan ganun talaga ang perspective natin. Hindi po pwedeng walang pangkalusugang gawain na walang pangkalusugang hindi ina-address yung mental health status. At sinabi na rin to kanina ni doktora kaya hindi ko na uulitin. So, papalik tayo ngayon sa human right health framework. Therefore, na kahit sa usapin ng mental health, dapat hindi consistent pa rin tayo sa human right, sa right to health framework na health is an inclusive right. That in case of mental health, for example, ang mga maraming determinants na kailangan nating i-address. Halimbawa, yung kanyang kahirapan,
yung pinagdadaan ng violence and abuse. Ngayong COVID, sinasabi nga na dumami ang report sa pulis ng mga insidente ng mga kababaihan na na-abuse sa kanilang mga bahay, ng kanilang mga asawa, dahil nga hindi na nakakalabas, di ba? At minsan sila na lang napapagdiskitahan. Unfortunately, hindi rin makaka-report dahil hindi rin makakalabas, di ba? At ito'y nakaka-apekto pa sa ibang maraming sitwasyon hanggang umabot na nga sa trabaho, sa workplace, and all other economic opportunities na pwedeng mawala because of the mental health situation. At katulad din ng ano pa mang karapatang pangkalusugan sa mental health, meron din tayong freedom, ibig sabihin freedom ng kung ano anong gamot, kanino ka pupunta. At lahat tayo dapat, mayaman o mahirap, may equal access to quality treatment. Hindi po kung mayaman ka, pupunta ka sa magaling na mamahaling psychiatrist, at kung ikaw mahirap, feeling mo, pang doon ka lang sa mental, parang gano'n. May mga ganong perspective na alam ko, gusto nating itama, di ba Agnes, na hindi natin tinitingnan dapat na dahil ikaw ay mahirap o dahil ikaw mayaman, magkakaiba ang ating pagdadaan ng sistema ng paggagamot ng ating mental health problem. Ngayon, balikan lang natin yung mga normative rights related to, at ibabalik natin sa mental health based on our research sa MAG, for example. Ang una nating tinitingnan ay accessibility. So currently, only 19 of 80 provinces in the country have inpatient psychiatric services located in 13 or 17 regions. Nandito tayo ngayon, ang 500 tayo mahigit o 477 ngayon. Galing tayo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Sigurado ako mayroong iba sa inyo na ang inyong lugar ay wala man lang facility for psychiatric help or psychiatric services. Yan ay issues sa basic, di ba? Sa karapatang pangkalusugan. Kung titingnan natin sa healthcare facilities for mental health, sabi ng WHO sa WHO study ng 2020, meron lamang tayong mental hospital na 4. Meron tayong general hospital na 46 na merong psychiatric unit. Ibig sabihin merong ward na pang psychiatry. Pero meron tayong hospital for mental health, 29 sa outpatient. Yung outpatient, 29 lang. Ay ilang milyon po tayo? 110 million tayo at iyan lamang ang available sa atin. Paano natin magagampanan bilang isang bansa ang pangangailangan ng lumalalang problema ng ating mental health, lalo na ngayon ang panahon ng COVID? Tingnan naman natin sa konteksto ng availability. Sabi nga natin, halimbawa, nandiyan si doktor, sabi niya, 600 ba kayo? Pero sabi nga dito sa available ng sabi ng WHO, no, in relation to, although 5 lang itong kanilang tinignan, sa 5 facilities na chinek nila, halimbawa, mental health hospital research, psychiatrist, 68, psychiatric nurse, 109. Kaya yung sinasabi mo, Dr. Agnes, na psychologist, mas kokonti pa kisa sa doktor yun, no? Kasi ito 16 lang although siguro kakaplantilya yung issue. Pero kung titingnan natin, meron lamang isang doktor sa ganitong sitwasyon sa bawat 62 beds o sa bawat 62 beds available for psychiatric patients. Isa lamang. Can you imagine? Gaano daming oras ang kailangan ng isang psychiatrist para lang maproseso yung isang pasyente? Makinig lamang sa kanyang mga problema ay mahaba na. No? Mag-assess. Ibang-iba kasi ang pag-assess natin ng pasyente sa psychiatric patient. Sa regional hospital, mas malala ang ating sitwasyon. 6 lamang ang ating doktor dun sa nakita na to. So it would be probably about isang doktor sa bawat 83 beds. Ganon po kakonti ang ating mga meron nga tayong accessible facilities, but what will be available for us, no? Makikita nga natin dito, halos sa municipal health level, municipal health 0 na po yung ating available. Meron lang sila gamot, ay paano yan bibigay? Wala pong psychiatrist, wala pong psychologist, wala pong psychiatric nurse. Ang meron po sila gamot. Pwede ba yon? Sino po magbibigay ng resetang yan? Di ba? Kung titingnan mo naman po natin in relation to halimbawa sa research ng Medical Action Group in relation to health staff perception of the reason for non-compliance of patients, bakit hindi ho sila nagko-comply sa mga ilang treatment protocols? Kasi nga, pinakamalaki po ay financial, 37%.
Distansya, layo, 29%. So ward with tertiary hospital, 22%. Patient mismo, 18%. Pero malaki po tungkol doon sa financial at distance. Eh kung titingnan natin for choosing hospital, reason for choosing hospital, sa mental hospital, pag mental hospital, pinipili nila yung hospital na yun kasi mura. Pero pagdating po sa word tertiary hospitals, yung pong sinasabi ko kanina hospital na may tertiary, merong ward available for psychiatric patients, 46% ay wala po kasing ibang mapili. Yun na lang po ang available. Di ba? Sabihin sinabi natin, ang karapatan ng tungkol sa kalusugan ay hindi lang tungkol sa meron, pero meron ka rin dapat tungkol sa kalidad niyan. Pero nakikita natin dito, napakalaki po ay only institution available in that particular locality. Ang hindrance naman to accessing mental health, sabi ng mga relatives, sorry, nagbago yung slide color, pero supposed to be the title, hindrances to accessing mental health services, ayon sa aming mag-research. Napakalaki po ay financial. Pangalawa, distance. Maliit na lang po yung community stigma eh. Limited choice of intervention. Pero tingnan nyo, napakalaki. So kung titingnan po natin sa isang pillar po, isa pa lang doon sa kategorya ng pinagsasabi nating paninindigan natin tungkol sa isang framework ng right to health, ay problema po yung mental health. Kasi nga, nakikita natin, pwedeng available, hindi naman accessible. Pwedeng accessible, hindi naman available. Pwedeng accessible, pero hindi naman available in relation to funding. Meron available, pero hindi naman accessible because of the distance. Ang next issue natin sa normative rights in relation to the services related to mental health ay acceptability, acceptable. Tingnan natin. Major concern, cruel, inhuman, or degrading treatment or punishment. Hindi lang po ito sa mental health. Ito po ay, marami po tayong nakikinig ngayon dito. Malaki po ang epekto ng CIDTP sa mental health. At marami po itong paumanhin po sa mga nandito po na sa ating nasa law enforcement. Ito'y pagkukot lamang sa mga nababasa natin sa dyaryo. Nababasa natin, narinig natin sa mga news. Tungkol sa mga ibang, the way we, for example, treat some of the already stressed with COVID. Stress ka na nga, tapos yun pa ang mapagdadaanan mo. Kaya nga yung isang doktor nakipag-away na raw sa isang pulis. So sinasabi ng report ng MAG na sinasabi natin na meron po nangyayaring gano'n, no? The situation in psychiatric facilities was highlighted, which include the continuous stigma and discrimination towards patients, and existing power imbalance between health professionals and patients. Health professionals continue to mask some actions and interventions as medical necessity. Ginagawa ko to para sa iyo, pero minsan, pwede nga para sa akin, sabi mo, pero minsan ito po ay pwede mag-compromise ng aking karapatan. And that is happening now in relation to COVID. Marami pong nangyayari in terms of treatment, debate tungkol sa ivermectin, ano ba yan? Ito ba yung issue ng human rights? Ito ba yung issue ng effectiveness? Marami po. Kaya bakit nagdidebate? Bakit meron ganun? Kasi ang daming taong takot. Ang daming taong depressed because of COVID. At lahat ng sagot na pwedeng, anumang impormasyon na pwedeng makabawas ng kanyang mga bagabag sa kanyang kalooban at sa kanyang kaisipan, ay tinitingnan nila. Unfortunately, some of these informations are wrong. Some of this information will give them wrong or make them make wrong decisions related to COVID. Pero yun ang realidad. So, nangyayari daw ba ang CITDP sa healthcare setting? May sagot po. Ito ay ayon sa datos na ginawa natin sa ilang mga hospital ng mental hospital sa buong Pilipinas. Sabi ng chief hospital, meron 100%. Iba-iba pa nga, no? Sabi ng nurse, pwede, 70%. Medical staff, 50%. Nangyayari po yan. Hindi mo ata mapigilan. Bakit nangyayari daw? Kasi ganito nangyayari. Minsan, lack of knowledge on patient care procedures. Stress in workplace.
Yun mismong environmental situation, yung mismong pasilidad ay nakaka-encourage ng violation. Di ba? So nakikita natin, nangyayari yan. Sa feeling naman ng in terms of according to patient relatives, shortened patience of health personnel. Pero pwede na namang maiwasan daw kung staff are okay. Ibig sabihin, well-trained. Pero minsan din, dahil yung pasilidad ay sarado, maraming bakal, maraming para kasi minsan presuhan na rin, ay hindi mo makikita ang nangyayari sa loob, kaya hindi mo minsan nakikita kung talaga may nangyayaring CIDTP sa loob ng pasilidad. At merong inhuman treatment of patients at kilalang-kilala na yung kwentong yan na ini-spray na parang kailangan mo ng bombero na hose para paliguan yung mga mental patients. And of course, mistreatment. Of course, these are data that we collected, but we're just telling you that indeed, there are issues related not just to accessibility, availability, but also in terms of acceptability of what we're giving in relation to the practice of or managing psychiatric patient. The last natin ay equality. So balikan natin ulit. So sinasabi kanina, actually ito yung report ng WHO. Rate per 100,000. Meron po tayong 40,000 doctors sa Pilipinas, 90,000 nurses. Yan po yung ating data. Pero ito po yung breakdown ng ating mga specialista na dapat makapag-provide ng specialty care sa ating mga patients with mental illness. Neurologist, 483 lang. That's only kalahating tao sa bawat 100,000 population. Ganon din ang psychiatrist. Hindi pa nga umabot kayo ng 600, Agnes. 548. Wala pang isang psychiatrist sa bawat 100,000 population. Psychologist, mas malala. 0.01. 0.1 lang. Mas maliit. Psychiatric nurse, marami na pa nga siguro yung ating municipal health, mental health social worker. But the thing is, how can we provide quality of service when we are missing the trained people who are supposed to provide these services? Nagbago lang kasi po yung slide ko, pero ito. Culture of pwede na and quality of service. Marami kasi sa mga pamilya ng pasyente ng mental illness, sabi na, okay na yan, pwede na yan sa kanya. Sira ulo naman siya, ganun po. Pwede na. And because of that kind of mentality, mabagal po yung ating pagpapaunlad ng ating mga mental health facilities. Ito hindi pagpuna, kundi ito isang katotohanan nakikita natin at kailangan nating i-address kasi kasama yan sa ating sinasabing dapat tingnan bilang tingnan natin bilang part of the whole campaign to really address or advocacy to address mental health. Pero as I go to the last two slides, there are clinical and economic reasons as well as moral and legal obligation to advance mental health care as fundamental to human rights. Ibig sabihin, kung isang tao ay depressed, katulad ngayon, depressed, meron kang psychiatric illness, hindi ka makatrabaho, makaka-apekto yung sa iyong pang-ekonomiya. Lalo kang magigipit, lalo kang na-stress, lalo kang mag-deep into that kind of mental problem that you're experiencing. At bukod pa nga doon sa clinical situation na pwede niyang ma-experience. At bilang isang moral and legal obligation natin, sino man tayo sa lipunan, tayo ay may obligasyon na siguruhin ang karapatan ng bawat tao ay binabantayan. Ano man ang status natin, doktor man, pulis, abogado, politiko, yan ay ating obligasyon. Kasama na dyan, lalo-lalo, to advance mental health care as fundamental to human rights. Magsasara ako dito sa quotation mula kay Eleanor Roosevelt. Siya yung chair ng Universal Declaration of Rights Drafting Committee noong 1948. Where, after all, do universal human rights begin? In small places, close to home. So close and so small that they cannot be seen on any map of the world. Such are the places where every man, woman, and child seeks equal justice, equal opportunity, equal dignity without discrimination. Unless these rights have meaning there, they have little meaning anywhere.
nagsisimula sa maliit na pamayanan, sa komunidad, sa malaking institusyon, sa buong kapuluan, hanggang hindi natin nakikita at nababantayan at napupursige ang karapatang pantao sa mula sa maliit, sa isang individual, sa kanyang pamilya, lalo ngayon, ay walang meaning po ang human rights. At kung hindi po tayo gagalaw bilang magkakasama-sama ang mamamayan, anuman ang ating profesyon, anuman ang ating political affiliations, ay saka lamang natin masasabing totoo nga na ating naabot ang isang tunay na pantay-pantay na lipunan na kung saan lahat ng tao ay may karapatan hindi lamang sa pangkalusugan kundi sa iba pang aspeto ng kanyang buhay. Yun lang siguro. Maraming salamat. Again, mental health is a human right, as mental health is not part of the whole health system or is part of the whole health system. Maraming po salamat. So, Nakamute ka, Malu. ang dami pong, that was very powerful, Dr. Nemuel. Ang dami pong nagre-request ng presentation sa inyo ni Dr. Agnes. Ano po? At bibigyan daw po ng CHR team yung mga participants ng kopya. Muli, pundasyon, konteksto, ang human rights ng mental health, enabler ang mental health ng human rights and vice versa. Now let's go to the Department of Health kasi meron po tayong Mental Health Act na pumasa noong Hunyo 2018 pa. Pero ito po ay meron ding pundasyon na 16 years earlier. Meron na po tayong Philippine National Mental Health Policy. Pakinggan po natin ngayon ang kinatawan ng Department of Health, si Ms. Prescilla Cuevas, Chief Health Program Officer, OIC Division Chief ng Essential Non-Communicable Diseases Division at Disease Prevention Control Bureau ng Department of Health. Magbibigay po siya ng update. Ms. Presi, you're on board. So request pa lang namin, ang dami na hong katanungan, so let's keep to our time cap. Maraming salamat, Ms. Presi. Yes. Magandang hapon. Can you hear me? Yes, ma'am, we can. Okay, yeah, I will make it with this very fast. All right. Hopefully, this is just a straight listing because I would like to be able to share with you what has been happening already with the Mental Health Act. Please forgive me if I'm going to put in here updates very specific as to the different sections, because if you're going to go by the law, you have to take a look at the different sections and what are those things that are necessary, anong mandate ng bawat mga stakeholders, and that is something that I would like to share with you today. As we said, we have this Republic Act 11036, which is the Mental Health Act. And sabihin ko po, this is an act establishing a national mental health policy for the purpose of enhancing the delivery of integrated mental health services, promoting, protecting the rights of persons, utilizing psychiatric, neurologic, and psychosocial health services, and appropriating funds, therefore, and for other purposes. This was signed in June 2018, and this is decades in the coming, before this was made into law. And I also would just like to remind all of us that the objectives is to strengthen effective leadership, to develop and establish a comprehensive, integrated, effective mental health care system, protect the rights and freedoms of persons with psychiatric, neurologic, and psychosocial health needs, strengthen information systems, research, evidences, integrate mental health care and the basic health services, integrate strategies promoting mental health in educational institutions, workplaces, and communities. So these are the general objectives. And based on this, there are some things that we already did just to show you how much money we have for 2021. We only have around 166 million for the purpose of our drugs and medicines, and 170 or 120 million
actually for other activities that we need to put in place. So you can see how much budget we are getting from Congress and from the Senate for this purpose. We are working with the Philippine Council for Mental Health. We have a strategic plan, we have goals, indicators, and targets, and we hope to be able to do this by 2023. And we are governed by this type of a framework where it is a whole of society, whole of government approach, and that we are working towards the mental health and well-being for all Filipinos. We are looking at it from the point of view of people who don't have illnesses as of the moment. They are asymptomatic, they don't feel well, until those who have probably vague problems with full diagnosis, and then on to recovery. And we are using various interventions for that purpose. And we are also governed by the principle of ensuring that and reframing our mindset that when we talk of mental health, we are actually talking about an interaction. It should be done within the sustainable development framework. And it is not the work of the health system alone, it is the work of the entire government. So poverty, the kind of education that we have, the social structure that we have, all of these works together, because mental illness, mental health is really a product of all the interactions of all of these areas. So we have a vision, mental health and well-being for all Filipinos, with a mission of providing an integrated, accessible, quality mental health care program. I just would like to show you that we have goals. We would like to be able to ensure that in the next several years, mental health and well-being is valued, promoted, protected. Mental health conditions are identified, treated, and prevented. Persons affected with mental health conditions are able to exercise the full range of human rights. Kaya ang ginagawa ngayon ng CHR dito is really very important, and for us to show. And yung presentation ni Dr. Fajutagana is really very important for this goal that we are now having. As I said, we have different targets. We would like the proportion of the population to have an increase. They practice self-care. Wala pa tong mga sakit ha. Dapat hindi sila nag-ano ng mga drugs. They seek mental health services. They recognize that persons with mental disorders should be treated humanely. Ibig sabihin is that we are promoting and valuing and protecting mental health. There are policies and programs that are already integrated in the national local health plans. Ito po yung gusto natin. Suicide mortality rates are going to go down. Proportion of persons with mental disorders are seen and they are being treated. They are using the different services. Ito very important para sa amin ito. The number of facilities that already has an internal review board. We just came, actually, Atty. Caliba and myself just came from a training on the internal review board that is going to be set up already all over the country for the facility, so that human rights can be protected for persons with mental disorders, and that there are complaints that are acted immediately, no? And they are able to get the needed relief for that. So we have budgeted all of these until the next several years, but I would like to show you here the different updates that we have. We have an update from sections 8, 9, 10, 11, 12, 13. These are actually sections which talks about what are the safety nets that we are going to put in place, so that we will be able to ensure that human rights are being protected for persons who are already within the facilities that we have. So these are, we have an informed consent guideline, we have advanced directives, legal representative supported decision-making, operationalization of these internal review boards. And this is now on pilot implementation. We will be from May to June, kaya nga nag-training kami kanina, and then there will be rolling out in the quarter one in next year of 2022. Ito po yung mga different areas that we are going to have as a pilot site. The Department of Health also is being tasked on how do we establish a community-based mental health program and facilities that is found in
Section 15 and 16, we have to develop a viable, sustainable, community-based mental health program. Ibig sabihin, mga programa po natin ay hindi po dapat sa mga hospitals. Ang programa po natin ay sa community level, and that is what we are trying to establish as of the moment. Because when we talk about mental health in this country, we have to talk about how are the people, going to become first responders for themselves, for their patients, for their families. Are they able to identify? Are they able, to provide assistance immediately and not wait anymore for these patients na lalala na? So we are putting all of this in place. We hope to be able to have that in the first quarter of 2022 also, because we have a technical assistance being provided for that. We are also establishing primary-based mental health care programs and facilities. We have been doing a lot of training activities for local government units on MHGAP, which is an intervention guide to recognize and manage common mental, neurological, substance use disorders, including suicide, in non-specialized settings. Ibig sabihin sa primary care, the local government units level, we are providing augmenting drugs and medicines that are necessary. We have trained less than 48% of our local government units, and we hope to be able to train more by the end of 2023. Siguro dapat mga 100% na po yan. And then we also have developed how reporting of these services are going to be done. That's Section 17 of the law. We also have provisions for ensuring that all hospitals in the country are able to provide these services. We are now working on the licensing requirements for all of the hospitals, private man yan o government man yan. They are going to be stratified, they are going to be licensed, and they should be able to provide services. No? Kahit outpatient lang yan na service, kahit anong klaseng level ka ng hospital, dapat you should be able to provide that, and that should be included in the licensing. Ito lang po yung listahan namin sa ngayon about the different mental hospitals or mental health centers that we are going still to be developing. We also have an update on mental health services for drug dependence. Of course, we are working with our DDAP, Dangerous Drugs Abuse Prevention and Treatment Program in the Department of Health. We have a training algorithm. We have an algorithm on how to detect, drug users, and when they show psychiatric and medical morbidities, they are being referred to proper treatment, psychiatric or medical otherwise. Miss Presi? Okay, so yes. Marami pong nagre-request ng presentations, pero dahil kapos tayo sa oras, we will make sure kung pwede po, kasi we'd like to give some time para sa mga questions mamaya. Okay lang po ba na i-wrap natin quickly para lang ho mayroon tayong presentation? Tapos na po ako. We are now developing a national suicide prevention strategy, and we're doing a suicide surveillance program. We also have a playbook, and then we are engaging with the local government units. We are mainstreaming mental health in schools and in the work settings. We have capacity buildings for BHWs, and we have training programs and training activities. We have the Philippine Council for Mental Health. We have been doing all of these things already, and then we have guidelines and implementation of mental health in the workplace for the private sector, and then for the Civil Service Commission, they also have for the public sector. So all of these things are already in place, and we hope to be able to provide and make sure that ma-access po ito ng lahat. So maybe I'll just wrap up there and answer the questions that you would like to ask. Thank you so much. All right. Maraming salamat to. That was very helpful and encouraging. Madaming mga developments, pilot testing, pagsisiguro na may mental health facilities na mas dadami pa, merong review board, etc. Ngayon po, meron tayong 3 reactors, but in the interest of time, we'd like our reactors to be brief. Ano po? Yung 5 minutes, magiging 3 minutes na lang po tayo. Meron po tayong video din kasi tungkol sa ating mga frontliners, mga police at nurse. Pero ang cue ho yata natin, tuloy na tayo muna sa ating reactors para makapag-open forum ng mas mabilis. Maraming salamat, Ms. Presi. At ngayon, tatawagin po natin. 3 ang ating reactors, pero talagang 3 minutes daw ho. Pwede?
Ang una po nating reactor ay si Ms. Tessam Castillo, Managing Director ng Arnold, Janssen, Kalinga Foundation Incorporated. Ms. Tessam, 3 minutes. Ms. Tessam? I Nakamute po yata kayo. Nakamute Sorry siya. po. All right, go. Ms. Tessam. Nakamute si Ms. Tessam. All right. just to give can you hear me now? Yes, ma'am. Okay, go ahead. Hear me now. Okay. Para magbigay lang ng konting background, ako po ay nagtatrabaho. I'm working with a foundation, AJ Kalinga Foundation. Our major programs are feeding program for the homeless. We also have a Bahay Kalinga in Bagong Silang, and we also provide care for the surviving families of EJ, or in other words, tinokhang. So yung aming mga beneficiaries po ay ito yung mga salaylayan, mga walang tirahan at mga biktima ng AJK. Basically, our programs are really providing care. Nagbibigay po kami ng kalinga para sa mga surviving families. Yung binibigyan namin sila ng food and health care, mga spiritual sessions, educational assistance, legal assistance, livelihood assistance as well. Also for the feeding program, ganun din po ang binibigay namin, food and showers, alternative learning system, livelihood and skills training, as well as values formation. So ito po yung reaction ko. Sana maging 3 minutes. Sumasang-ayon po ako, after having worked in government for almost 30 years and having worked in development work or NGOs for about 20 years, naglalaban yung aking pakiramdam ngayon kasi dapat maintindihan ko ang mga gobyerno, yung mga sinabi ng ating speakers. Ako ay sumasang-ayon sa lahat ng input nila kay Dr. Agnes, kay Dr. Nemuel at si Miss Frances Cuevas. Naaantig lang yung aking damdamin nung lalo nang binigyan ng diin ni Miss Cuevas, yung sabi niya ang mahalaga ang tungkulin o mahalaga ang papel ng gobyerno. Parang ang hamon dito talaga sa gobyerno natin ngayon ay paano ba niyo madadala ang programa ng mental health sa antas ng komunidad, sa antas ng pamayanan, lalo na sa yung mga beneficiaries po namin na homeless at mga families ng tinokang. Paano nila mararamdaman na makakaabot sa mga mental health services? Kasi mahirap eh. Sinasabi nila sa unang speaker, sabi sa atin ng unang speaker, parang ang mga homeless, ang mga vagrants na walang tirahan ay considered psychotic na. So, ouch! Masakit sa akin yun kasi homeless for how many years namin binibigyan ng aruga. Pero tao din sila. Alam natin marami silang problema, marami ding problema ang mga surviving families ng tinukang. Hindi sila makaisip ngayon kasi maski pinatay na yung kanilang mga mahal sa buhay ng mga pulis, pinupuntahan pa rin sila ng mga nananakot sa kanila, nag-extort pa rin ng mga pera mula sa kanila kasi alam nila ito yung mga mahihina, ito yung mga vulnerable, ito yung takot, ito yung hindi makaka-recover. So, paano sana maramdaman? Lahat ito, yung pinag-uusapan natin, mental health, paano natin mapaparamdam sa kanila na dapat nga nasa state sila na makakapagbigay ng tamang serbisyo sa ating komunidad. So mahirap isipin kasi bibigay ako ng isang konkretong halimbawa sa mga homeless. During the lockdown, humingi po kami ng tulong sa DSWD para lamang po ng impormasyon na aming homeless sa paksa ng SAP, yung amelioration program. Pero hindi po kami binigyan ng pagkakataon para bigyan sila ng impormasyon. So doon po lamang sa impormasyon, paano natin masasabi na ang gobyerno natin ay pupunta sa pamayanan na antas. Yung mismong impormasyon ay we were denied, the homeless were denied of information about the amelioration program. That's very clear indicator. Okay. Mahalaga ba ang homeless? Mahalaga ba ang tinukang families sa gobyerno nito? Sana pakinggan naman ninyo ang mga salaylayan. Maraming salamat po. All right.
Maraming salamat, Ms. Tessam. At ngayon, si Dr. RJ Naguit. Siya po chairperson ng National Mental Health Association ng mga kabataan. Dr. RJ, 3 minutes ulit, ho? Okay, please, quickly. Magandang hapon po sa lahat. Actually, nung nag-iisip po ako kung ano yung maging reaction ko dun sa presentations, mas inisip ko po kasi kung paano natin gagamitin ng human rights lens dun sa pagsuri sa mental health. So meron po akong 3 punto. So yung una ay yung right to access to full range of mental health services. At isa po yan sa mga pinapangako ng mental health law natin. Kasi pag pinag-usapan po natin yung accessibility, nandiyan yung economic inaccessibility. Napakamahal pa rin magpatingin, napakamahal pa rin magpakonsulta, at yung mga benefit packages natin sa PhilHealth ay mukhang natatagalan pa, no, doon sa pag-develop. And dagdag pa po dyan yung inaccessibility in terms of the digital space that we have. Kasi ngayon po, hindi na makapag face-to-face ng mga consultations ngayon. So kahit nga yung mga teleconsultation, it might actually spell out the divide, no, between dun sa mga different socio-economic classes. And syempre, nandiyan rin po yung geographic as well as sectoral inaccessibility. So, yan po yung sinasabi ni Ma'am kanina na may mga ilang sektor na hindi natutugunan talaga yung mental health concerns. So pag pinag-usapan natin yung mental health kasi, it has to be individualized. Hindi po siya parang one size fits all strategy na parang plug and play na lang sa lahat. So I think we have to really scale up on how to make these services accessible to a broad range of sectors. Pangalawa ay yung divide in terms of the knowledge, no? Sabi nga ng human rights lens, dapat maintindihan ng mga rights claimers yung kanilang karapatan para maging effective rin sila in terms of getting their rights. And siguro after passing the mental health law nung 2018, magta 3 years na po tayo ngayon, I think it's really important that we step on the pedal in terms of fast-tracking the implementation of the mental health law. So ngayon po, maraming present po kanina ng mga policies and frameworks, but I think after 3 years, it's time that we actually look at ano ba yung mga concrete na outcomes, no? Kasi nga po, parang I think ngayong nasa pandemic tayo, napakataas talaga ng mental health demand. And siguro we have to recalibrate our strategy. Ang daming mga dine-develop na mga activities ngayon based from the mental health law, but I think we need to consider ano ba yung pinaka-importante ngayong nasa pandemya tayo. Of course, I would really emphasize on providing psychosocial support sa mga people na hindi diagnosed, no? And of course, providing safety nets para doon sa mga na-diagnose na before or nagkakaroon ng severe manifestations. Kasi po, napakarami talaga, nagte-teleconsult po ako ngayon na service, pero ang dami rin po talaga naming nasa-screen na mental health concerns. And pangalawang punto na gusto kong i-highlight ay yung impact of human rights violations in terms of our mental health. Now, some of these are related to the things that we do proactively. Like for example, at the government level, yung pagpasa ng anti-terror law, yung mga harassment, yung mga patuloy na pagpatay, at saka yung militarized response natin do actually increase the level of anxiety of people. Of course, this has to be substantiated with numbers, pero I think klaro naman po, kahit tumingin ka sa social media, makipag-usap ka sa mga tao na it creates a culture of fear, and definitely that is not consistent with mental health. And syempre, nandiyan rin po yung issues at the family level. Marami pa rin mga tinatali, yung mga na-invalidate yung kanilang mga feelings, and forcibly pinapasok sa mga psychiatric facilities. Alam ko po, maraming interventions na ginagawa through the Internal Review Board para mapigilan po yan. Pero in some instances, naririnig pa rin po natin yung mga ganong situations. And syempre, nandito rin yung pagtingin na if we do not address yung mga basic necessities ng mga tao, yung ayuda, yung pagkain, yung trabaho, definitely that can also increase the mental health. So the mental health concerns of people. At yung pangatlo po at panghuling punto ko ay kailangan pag pinag-usapan natin yung mental health, hindi lang po siya yung absence of illnesses. But I think kailangan natin pag-usapan and i-frame yung mental health bilang isang aspeto ng kaginhawaan. And I think this has to be integrated in terms of how we design, how we implement, and even monitor our programs. Kasi po, if you would look at kung paano natin mini-measure ngayon yung mga mental health programs natin, they're just focused on decreasing the people with diagnosis. No? Gaano ba kababa yung mga taong nag-suicide or gaano bumaba yung number of people with depression, pero hindi natin minamaximize yung concept of wellness. And I think pag pinag-usapan natin yung buhay na may dignidad, no, na ina-advocate ng CHR, I think yung po yung tinutumbok niya na yung human rights at saka yung mental health ay isa yung tunguin na magkaroon ng mas malalim na pag-intindi doon sa well-being ng mga tao at mga Pilipino. So yun lamang po. Okay.
Ang galing parang ang fast break mo daw magsalita na hilo yata yung ilan nating participants. Minutes lang daw po Tama naman nung sinabi ni RJ, lalo na yung punto na hindi lamang yung na may diagnosis na ng mental condition, kundi yung lahat na may need for more wellness, kagalingan ng pisikal at kaisipan. Alright, ang huli po nating reactor ay si Atty. Erwin Caliba. Siya po ang Chief ng Legal, Legislative and Linkages Division ng Commission on Human Rights Policy Advisory Office. Okay, Dr. Erwin, kaya mo bang mas fast break kesa kay RJ? Sige po, 3 puntos lang po, Ma'am Malu. Alright. Oo. Thank you, Ernie. Susugan ko lang po yung sinabi po ng ating mga speakers na talagang yung mental health condition ay may stigma at diskriminasyon. So, yung nakakabit doon, no? So, siguro unang-una, maganda kasi yung potential ng ating batas. Kasi yung batas natin ay medyo revolutionary, ano? May mga bagay-bagay na ini-introduce siya. Ano bang pagtingin natin sa mental health? Pero po susugan ko yun na yung stigma and discrimination, yung pagbabago siguro, no? Yung mga may mga kapansanan, pag sila ay makikitunga sa sosyedad, ay kinakailangan ding ma-prepare ang lipunan, no? Na isantabi o basagin itong mga negatibo, yung stigma at discrimination para sa mga at siguro dito magsesentro din kami sa human rights, mangangampanya na hindi dapat ganun ang tingin natin. Nabanggit ito ni Doc Agnes kanina. So yung mental health, no, pangalawa, yung mental health no, na mayroong malaking potential, no, ay nag-paradigm shift. Ngayon ini-emphasize niya mismo yung karapatan ng mga service users. Ang term ng batas ay service users, hindi pasyente, kundi service users. At sila ay binigyan ng karapatan 15 dito. Yung karapatan laban sa stigma, karapatan sa diskriminasyon. Bago ang gamutan, mayroong free informed consent. Hindi po pwedeng bigyan ng treatment na walang pahintulot, yung intelihenteng palihintulot. At sila dapat ay mabibigyan ng evidence-based treatment at mayroon ding humane treatment na free from solitary confinement, yung nabanggit ni Doc Nemuel kanina, yung CIDTP, yung cruel, inhuman and degrading treatment. Malaki po yun yung ganong shift ng pagtingin sa mental health. Yung masabi din ni Ma'am Pres kanina na malaki ang potential po nito. Alam ko na medyo mahirap, pero umaalis na po tayo sa mga institusyon. Hindi na natin ikinukulong ang mga may kapansanan sa isip, kundi lumalabas tayo sa isang community base. So ang tinatawag ng batas ay de-institutionalization. So dapat yung pagtrato, pagbigay ng treatment para sa mga may kapansanan ay bumababa sa mga local government units. So ito po yung ginagawa po ng DOH, pero malamang mas maraming mga challenges ngayon, nasa pandemic po tayo, pero kinakailangan talagang susugan po. Sa pangatlo, sa hanay ng CHR, aming sinusuportahan din po itong batas na ito sapagkat kami ay kasama sa implementasyon. Nagkaroon na rin ng protocol ang CHR sa investigation para sikapin na wala itong mga bagay na ito, yung impropriety, ibig sabihin may gamutan na walang pahintulot ang mga pasyente. Walang involuntary treatment, walang involuntary confinement, walang restraint na sobra-sobra, at walang torture at cruel, inhuman, degrading treatment. Gumagalaw na po, meron tayong protocol na nagawa pa ngayon at i-implementa. Kasama din po kami sa Internal Review Board na kung saan quite similar, pero kasama namin dito ang Department of Health at mga Service Users Organization. Yun lang po para may silang na comment. Thank you, Ma'am Malu. Now, at least we have more time for questions. Ang dami na pong katanungan. Ngayon, meron po tayong break. Habang nag-iisip kayo ng inyong katanungan, and I'm sure pwede pa nang dagdagan pa natin yung nakalista na. Meron po tayong break. May video tayo bilang pagpugay sa mga pulis at uniform personnel na kasali po natin ngayon na galing ho yata sa lahat halos yata ng probinsya ng Pilipinas. Nabasa ko yung mga shoutouts nila. So ready na po ba yung ating video? Ito po yung Human Rights in the New Normal, episode ng mga pulis. 10 minutes na po ito, tapos question and answer tayo, open forum.
Mula nang tumama ang COVID-19 pandemic sa ating bansa noong nakaraang taon, naging abala ang Philippine National Police o PNP sa pagpapatupad ng health protocol sa mga pampublikong lugar at transportasyon. Maigting ang pagsita sa mga hindi wastong pagsusuot ng face mask at face shield, maging sa mga lumalabag sa social distancing. Pero binigyang diin ng Commission on Human Rights o CHR na kailangan maging mahinahon ang mga alagad ng batas sa tuwing may hindi sumusunod sa health protocol. Madalas na rin po namin sabihin ito na ang dapat front and center nitong pandemyang ito is right to health. Ngayon, marami po kaming nakikitang mga aksyon ng ating security sector, ang ating kapulisan, na siguro nagiging counterproductive na po. No? Katulad ng paghuli ng mga taong pasaway na sinasabi natin, pero ito'y maiiwasan din kung ang armas natin ay hindi yung dahas o hindi yung sapilitang paghuli sa kanila kung sila ay hindi sumusunod sa health protocol. Siguro kailangan din ng tinatawag na maximum tolerance kasi yung paghuli base sa isang paglabag sa ordinance or health protocol tapos ilalagay mo rin sila sa detention facility na ubod naman ng crowded tapos for longer periods of time meron tayong mga na-monitor na mga naglabag sa health protocol but they were staying in the detention facility for more than 24 hours when ordinarily these violations of ordinances or even health protocols should not meet detention for longer than even an hour. Dapat nga wala Sanay raw magtrabaho sa labas ng kampo si Police Corporal Eduardo Pascual. Pero nagbago ang lahat, Marso noong nakaraang taon. Nung tumaas na yung case ng COVID-19, bali pinatawag na kami ng mga regional health service namin para tumulong. Bago naging pulis, nagtapos ng Bachelor of Science in Nursing si Police Corporal Pascual sa Universal College of Parañaque Incorporated noong 2010. Nung pinatawag na kami ng health service para sa quarantine, nakasign kasi kagad ako sa mga PNP COVID positive. Pinaka sa amin yung monitoring talaga. Monitoring ng pasyente hanggang ma-discharge sila. In case na magkaroon ng sintomas ang pasyente sa loob ng quarantine facility, kami as duty nurse, kami yung nag-take ng vital signs, kami nag-monitor, kami nag-endorse kay Lado kung ano yung mga dapat gawin. Sa NCRPO o National Capital Region Police Office naman, nagtatrabaho si Police Corporal Christopher Malana bago ang pandemya. Before po kasi magkaroon ng COVID, ang trabaho ko po ay sa Public Information Office. Katrabaho po namin ng media. Then, nung nagkaroon po ng COVID, since nurse po ako, na-augment na po ako sa health service ng NCRPO. 2011, nagtapos ng kursong nursing sa University of St. Louis sa Tuguegarao City si Police Corporal Malana. Isa siya sa mga itinalaga sa quarantine facility sa Camp Bagong Diwa para pangalagaan ang mga pulis na nagpo-positibo sa COVID-19. Kung sakaling may darating na pasyente na nag-positive, kami yung mag-i-interview sa kanila, kami yung unang-unang mga taong kakausap sa kanila. Mag-i-interview kung paano nila nakuha yung virus. Isang mahirap na bahagi raw ng pagiging nurse ay ang pagsusuot ng Personal Protective Equipment o PPE. Hindi alam ng ibang tao kung gaano kainit kapag naisuot mo na yung PPE tapos isusuot mo siya ng ilang oras. Ang di ko makakalimutan doon, yung syempre, unang-una yung pagpasasuot ng PPE, na full PPE, sobrang init po, no? Lalo pag hindi aircon yung quarantine facility. Mainit po yun, sobrang init po. Buwan-buwan daw sumasailalim sa swab test ang mga health workers sa kampo. Sa ika-4 na swab test ni Corporal Malana, nagpositibo siya sa COVID-19.
kung hindi po ako nagkakamali, November 18, 2020, lumabas po yung result ng test ko. Inisip ko, wala naman akong ibang makukuhanan ng virus kasi hindi naman po ako lumalabas ng bahay. Dito lang din po sa workplace. Siguro naka-break po ako ng health protocol that time. Una kong sinabi sa mga kapatid ko. Then, pangalawa, dun sa nanay ko, sinabi ko sa kanila. Nito lang Enero, nagpositibo rin sa COVID-19 si Corporal Pascual. Yung panglimang swab po, yun po nag-positive ako. May quarantine facility po kami ng positive. Bali, doon na rin po ako nagpa-quarantine kung saan ako nag-duty. Hindi raw sarili ang una niyang inalala, kundi ang kapakanan ng kanyang mag-ina. Mahirap din sa akin kasi nung nag-positive ako, hindi ko sigurado kung na-expose na yung asawa ko, anak ko. Asymptomatic o walang sintomas ng anumang karamdaman sina Pascual at Malana. Sa accredited facility ng Department of Health sila nag-quarantine. Lahat po doon libre po. Libre po yung pagkain, umaga, tanghali, gabi, yung tubig. May binibigay po silang hygiene kit. Yung monitoring po, kasama po ng mga DOH din po. Nagmo-monitor po sa aming mga COVID-19 positive. Araw-araw po sila nagmo-monitor. Maganda po yung yung response po ng gobyerno po sa atin. Wala po akong sintomas. So kinuwarantin lang po ako, kumain lang po ng healthy food, vitamins, wala kang ibang iisipin kundi magpagaling ka lang. It's a time for yourself kung paano ka maka-recuperate dun sa virus na tumama sa'yo. Sa tala ng PNP, sa mahigit 16,000 pulis na nagpositibo sa COVID-19, mahigit 13,000 na ang gumaling. 4 na po ang namatay. Sapat daw ang tulong na natanggap ni Pascual at Malana mula sa PNP. Meron nga kami yung hazard pay. Dito naman po sa facility namin, libre naman po yung food namin. And may vitamins din po na binibigay sa amin. Bukod po sa sahod namin, sa SRA po, meron po kaming mga 7 to 10,000. Sa hazard pay, meron po kaming 7 to 15. Marso 2021, nang makarating ang kauna-unahang bakuna sa bansa, ang Sinovac na gawa sa China. Isa sa mga naunang nabakunahan nito si Corporal Malana. Bago pa man magpositibo sa COVID-19, desidido si Corporal Pascual na magpabakuna. Sa trabaho po, hindi lang ako sa trabaho at siguro wala po ako sa quarantine facility. Magpapabakuna po ako. Kasi po unang-una, yung bakuna na po yan. Ano po yan, hindi naman yan ginawa lang ng simpleng pinag-aralan po nila yan bago po nila i-release ang bakuna na yan. Kaya hanggat maaari, mas maganda ang pagpabakuna ho. Pero dahil nito lamang Enero siya gumaling sa COVID-19, hindi inirekomenda ng mga eksperto ang pagbabakuna. Kailangan daw palipasin muna ang 90 araw bago mabakunahan. Para kina Corporal Pascual at Malana, may paraan para matigil ang pagkalat ng COVID-19. Minsan po kasi medyo matigas din po ulo kasi po ng mga Pilipino po. Kahit anong sabihin nyo sa tao, lumalabas at lumalabas po talaga. Pero hindi mo rin ho kasi masisi, nalalabas sila, lalo na ho pag nagtatrabaho po. Pag-intingin lang po talaga natin yung mga protocols po. Kung tutusin nga po yung health protocol na sinasabi namin, madali lang naman siya eh. Laging mag-hand wash, social distancing, magsuot ng face mask, kahit may vaccine na, always observe health protocol, live a healthy life, saka huwag kalimutang magdasal. Ayon sa Commission on Human Rights o CHR, bukod sa pag-iingat sa sarili, dapat ay palaging isaalang-alang din ang kapakanan ng iba. Alam nyo, walang pinipili ang COVID. No? Mayaman, mahirap, bata, may edad na, o nakatatanda. Walang pinipili yan kung taong gobyerno o pribadong aktor. No? Ang sinasabi po natin, siguro lawakan natin yung ating kaisipan pagdating sa frontliners. Hindi lang po medical workers po yan.
ang frontliners po, ating mga kapulisan, ang ating military, ang ating front desk officers no sa ating mga tanggapan, yung ating mga utility workers, yan, frontliners din po yan. Even our security guards are frontliners. So marami po talagang nasalanta nito, katulad ng ating mga kapatid sa kapulisan. So kailangan po paigtingin pa po natin at magtulungan po tayo para sumunod tayo sa mga health protocols para naiiwasan din po yung encounters, no, yung close physical encounters para dito. And alam po naman natin na talagang nasalanta din po ang ating mga kapulisan dito. Right. Okay, yun po yung video para makwento naman yung ating frontliners sa security sector. Ano po? Sila po ay katuwang din ng Commission on Human Rights, lalo na yung mga human rights desk ng ating mga Philippine National Police units across the Philippines. Okay, marami pong katanungan. Ang isa ay nanggaling sa isang madre na participant. Hindi po ba yung napakatagal na lockdown lalong nagpaigting ng problema sa kalusugang pangkaisipan? I guess for all the doctors, Dr. Agnes, Dr. Nemuel, I think si Miss Presi baka gusto ding pumasok sa kwentuhan. Quick response. Hindi ho ba yung matagal na lockdown lalong nagpaigting ng mental health conditions ng mga tao? Dr. Agnes. Yes, hello. Sister, it really does have an effect to our mental health, yung matagal na lockdown. Yeah, marami talaga din. But we are trying to balance between yung safety naman natin sa physical health and of course our mental health. But if we can observe, lalo na ngayon, it's Metro NCR plus lang yung medyo bumalik ulit sa lockdown. The rest of the Philippines kasi they're in a better position than us. So maybe they're also, kung makikita natin, happier yung post nila compared to our own, na parating takot o parating yung mga patay, yung mga something na ganun. So yes, indeed, it has an effect on our mental health. So we are trying actually to mitigate naman the impact of this quarantine or this isolation or this lockdown on the effect of the mental health of the people. So yun yung ginagawa po natin ngayon. Alright. Yan po ay tanong ni Sister Nene Danyo, RGS, ng San Andres, Bukid, Manila. Dr. Nemuel, ano po yung take niyo doon? Lumala ba? Hindi lang ito yung haba ng lockdown eh. Okay lang naman yung mahabang lockdown minsan in terms of public health. Ang problema nito kasi parang stress ka kasi parang ang daming walang kasagutan sa problema mo. Hindi mo alam. Ikaw ba'y meron? Hindi ka naman makapagpa-test. Wala ka namang pera. Hindi mo alam kung saan pupunta. Mababakunahan ka ba? Hindi mo rin alam kung saan ka pupunta. Hindi ka nakaparehistro kasi online ang maraming rehistro. Ibig sabihin, meron ba talagang gamot? Itong pinag-aawayan ng mga doktor tungkol sa pinamimigay ng politikong gamot. Di ba? Ito lahat ay stressor eh. Hindi lang itong lockdown. Ang problema natin ay kakulangan ng sagot. Paano ko kakain? Paano ko magtatrabaho? Hanggang hindi masasagot to, stress ka at magpipilit kang lumabas kasi ang dami mong problema. Alright. Okay. At least kami sa academic sector, wala kaming klase, meron kaming online. Pero ikaw, wala kang hanap buhay, walang online na trabaho. Opo. Okay. May follow-up question po. Hindi lang daw katigasan ng ulo ang dahilan ng pagkalat ng virus. People need to go find ways for their daily needs. Therefore, sana enough yung ayuda para ang lahat magkaroon naman ng siguro kalagayan na parang mas stable o mas relax sila. So siguro the other doctors, RJ, si Attorney, meron ho bang point ito? Hindi lang matigas ang ulo ng mga tao. Kailangan nilang maghanap buhay kaya lumalabas. I think totoo po talaga yun. Kasi pag pinag-usapan po natin yung mental health, hindi lang po siya related doon sa psychological state natin pero malaking parte nito yung mga basic necessities. Natutugunan ba ito? And I think mag-agree po dito si Doc Agnes na if you would look at the mental health and psychosocial support pyramid, yung pinaka-base noon na yung mga basic necessities natin. So hindi po natin pwedeng i-separate ito kasi mental health is integrated sa lahat ng aspeto ng buhay natin. And siguro dagdag ko na lang rin po doon sa
mental health effects ng pandemic, yung prolonged sense of isolation dahil nga sa lockdowns. And I think ito rin po ay nakakapekto dun sa delivery of services natin. Isa sa mga challenges ko recently is paano ko mag-refer ng isang person with suicidal ideation sa isang emergency facility, lalo na kung ngayon nakasara po at punuan yung mga facilities natin. So napakaraming mga concerns, and I think it's fair to say that we are all experiencing some level of loss ngayong nasa pandemic na tayo, and 1 year at that, no, sa pandemic. Opo. Si Attorney Erwin, I'm sorry. Meron ho bang parang unique intervention para i-address yung mental health conditions na naging resulta o na-trigger nitong pandemic? Parang wala ho yata tayong nadidinig. And si Ms. Presi siguro pwedeng magdagdag. Attorney Erwin? Yun po, yung nasabi na rin ho kanina, no, dahil may malaking epekto nga talaga naman itong pandemya, no, nakakulong tayo, wala tayong makausap, o kaya palagi na lang dito sa online. Pero iba ho kasi yung talagang may interactive na, yung actual na meeting po natin, nakakapanho yun sa stress. And of course, tama yung sinabi ni na RJ, ni Doc RJ at saka ni Doc Nemuel kanina, na ano nga naman din kung nakakadagdag nga naman din kung ikaw ay may trabaho, aswerte ho tayo, pwede tayong mag-online, nakakatrabaho tayo, pero paano naman yung mga kababayan ho natin na walang-wala? Yun po yung tama, hindi lang katigasan ng ulo, kundi rin baka tinan din natin yung angulo na wala nga namang talagang makain kaysa naman mamatay sa gutom sa bahay, at siya rin ay nakakaroon ng stress at mga mental health concerns. Alright. Si Ms. Presi, ma'am, meron ho bang unique intervention para i-address ang mental health conditions na naging trigger nitong pandemic? I don't think it's really unique. It's really very important to provide all the basic necessities. It's just like what they said. Katulad din sinabi ni Dr. Agnes kanina, pinakita siya, we're all in the same ocean but we're in different boats. Alam mo, yung iba na sa yate, yung iba na sa bangka. Yung marami yung nasa bangka. And saka raft pa nga actually. So may bamboo raft, and marami na sa kanila nalulunod. You know, but if you are in a yacht, or if you're in a big luxurious kahit anong haba na lockdown, walang problema ka doon kasi nandun lahat naman ng sayo. Lalo na kung butas yung at sinabi dito, if all of the basic needs, kaya nga kinabi ko nga kanina, when we look at mental health, we are really looking at it from the point of view of a sustainable development framework. It's not just the job of Department of Health, I would like to say. It's the job of everyone, all of the stakeholders, even the society itself, you know. Minyan masakit lang palagi na lang Department of Health talaga babagsakan lang. Well, ganun talaga kasi talagang pinaka-main role natin. But you know, you have to understand there's a lot of things that has to be put in place. It's not as if we have mental health already law or batas even before. This is nasa laylayan na nga yung mental health na usapan before. Ngayon lang yan nagkaroon. And then after 3 years, ang laki-laki na expectations. You know, we are setting down all the standards, the frameworks we establish, all of the needed foundation, so that pag makaarangkada tayo sa mga foundations na yan, sana tuloy-tuloy na. But we cannot just put patsi-patsi things here, there, and everywhere. You know, there are things that we can do, and there are things that, some people are doing, and then let's put just our acts together. Yun siguro lang gusto kong sabihin. Opo, napakahalaga po. Ngayon, may lang ako doon, Malu. May comment ako. Kasi ang issue kasi dito, Ma'am Cuevas, ay yung issue ng natin, no? Kasi meron na tayo nakarating sa level ng learned helplessness Ibig sabihin parang wala na tayong pag-asa ibig sabihin yung nasa laylayan, ito kasi yung merong learned helplessness, and the more you are into that situation at wala kang nakikitang information, or we're supposed to be getting that from the Department of Health, at maraming na-frustrate because we're not so updated on what's going on, anong bakuna ang tama, anong issue dito sa gamot. So ito yung mga nakakabagabag, lalo sa mga tao na walang masyadong access to information, and I think it's important. Opo. Impormasyon, nagsisimula, tama, at relevant at current.
Yeah, I fully agree. Kaya ngayon importante rin na you get your information. Eh, ang problema lang kasi ngayon, syempre hindi naman lahat ng mga tao may access talaga sa tamang mga informasyon. Ang nakikita lang nila, naririnig nila sa kapitbahay, naririnig nila sa kung saan. Yun lang ang nakikita nila. But that is something, maybe many of us can well, all of us are here today. Maybe we can be a person who can help other people, to get the correct information. I think na total nandito na naman tayo, then let's help. Let's help siguro kung sino maaabot natin to provide the ano. But I don't have answers to these things, of course. Sinasabi nga natin, this is systemic talaga. And this has, kahit ng learned helplessness natin, matagal na rin nating naramdaman yan. But we just have to move forward for what the things that we can do. Okay. Kung learned helplessness tapos versus resiliency, ano po. Nadinig ko doon sa isang webinar, sabi ng mga doktor o medical frontliners, ang pinaka-cause ng anxiety at frustration nila ngayon, they have to turn away patients. They have to choose between moderate or severe ba yan. Ano ho yung impact nito? Lalo na if we're in on this for the long haul, maybe hindi lang isang taon, baka medyo tatagal pa yung effect ng pandemya. Sa mga frontliners, ano yung impact ng pandemya sa kanilang mental health? Siguro yung mga I would like to answer. Yeah, I would like to answer that one. It's not exactly learned helplessness for the medical frontliners, no. It's more of moral injury. So this is a different concept. It's more of may oath tayo tumulong to people. So but then because of our circumstances right now, we are made to choose kung sino ang pipiliin nating unahin natin na mabubuhay. So there's that something na ganon. So it's moral injury. Yung against sa values mo, against sa pinapaniwalaan mong tama na gagawin. So yun. So in the world also, ganun din ang issues. It's not just the Philippines, but all over the world, ganun din yung nagiging issues that doctors particularly, hindi tayo yata yung nauna na napunta dito talaga sa parang breakdown of the system, but maybe nauna kasi yung Brazil for few months sa atin. So nakikita din doon. So what we are working on right now is there's this world na movement that we are helping the healthcare workers. So for example, the National Center for Mental Health, we offer support for them. So we have psychosocial processing for those really in the front lines, the doctors particularly. Just that also there's this concept among the doctors, they also have this thing na I can manage on my own. So kaya ko to kasi I am trained to do this. So it's also something that we have to instill to people na pag kailangan natin ng support, kung pakiramdam natin na mahirap, we have to admit that we also need support. And that's the time yung help-seeking behavior of people. So we have to really work on that, no, and to para ma-prevent natin ang further na effects of the ill effects of the pandemic. Can we ask the doctors also, RJ? And then salamat po. So moral injury, ang problema ng ating mga health workers na kailangan na rin na mag-seek ng help. Opo. Dr. Nemuel, ano tingin nyo? Tama si Agnes. Yun lang, konsyensya lang yung labanan doon sa doktor. Ang problema yung ating masa. Hindi lang yung issue niya yun eh. Kasi sa atin nga lang, will we refuse? Eh, ang problema ko nga, will I be refused? Diba? Mamamatay ba ako dito sa kalye? Mamamatay ba ako dito? Yun, mas mahirap yung desisyon doon sa basic masses eh. Tama si Agnes, yung aming desisyon sa doktor ay desisyon lang na at merong ebidensya pa yung desisyon na yan, di ba Agnes? Because it will be based on triaging. Sino yung pinakamalaki ang chance of surviving? May mga ganong di ba? Nababawasan yung iyong mga conflict kasi gumagamit ka ng siyensya. Ang problema tayo sinasabi ni Ma'am Tess kanina, yung nasa laylayan, hindi yun ang desisyon niya nga, hindi aalis ba ako ng bahay? Aalis ba ako magpapagamot ba ako? Kasi pagpapagamot ako, baka hindi na ako makapaghanap buhay. Ang dami, mas maraming issue at dapat pantay natin at malaking oportunidad ng mga doktor. Marami siyang mapupuntahan, madali siya makapunta sa mga gusto niyang pangangailangan, pero yun nasa laylayan. Talagang hirap na hirap yung access na yan. Yun ang kailangan natin. Siguro party shots kukunin natin sa ating mga reactors at Miss Pressy. So Miss Pressy, paano yun? Yung mental health conditions ng ating mga, hindi lang doktor, kundi yung mga mamamayan natin nasa laylayan na kailangang magtrabaho. Ano po yung pinaka next steps o better steps that we could take? RJ,
and then Ms. Pressy, and then si Attorney Erwin. At si Ms. Tessam. Siguro mag-build lang po ako dun sa sinasabi ni Dr. Nemuel kanina. Kasi po napaka-importante talaga na mabigay talaga natin yung services. In the past few days po medyo na-involve talaga ako dun sa isang teleconsult na platform at sobrang frustrating po talaga pag kunwari meron kang minomonitor from a distance kasi hindi po makapag face-to-face ngayon na yun nga, bumababa yung oxygen tapos pag refer mo na, hindi makahanap ng ospital. So yung and siguro dagdag na dun sa sugat na yon ay yung for example inequities na nakikita natin. So for example, merong mga privileged individuals na nakakuha agad ng mga kama sa mga pampublikong ospital. So yung mga ganun ba na mga inequities, nakakadagdag siya dun sa sugat na experience ng mga nasa laylayan. Kaya nga importante po talaga na pag pinag-usapan natin yung health at saka yung perspective ng human rights, kinikilala natin na yung perspective ng health ay hindi siya dapat kumbaga parang paunti-unti. No, we have to actually, I know it's a progressive realization naman yan, pero every time na nade-delay natin yung human rights, every time na nade-delay natin yung right to health, it's actually an injustice in itself. So I think we shouldn't really look at these things na parang na-justify pa natin yung mga hindi nabibigay ng gobyerno sa atin. All right. Salamat, RJ. Ms. Pressy, paano po ang ating better steps o next steps? Siguro yung para po sa akin sa ngayon is straightforward lang po ako kasi kung minsan if I get frustrated also about the things that are happening, diba? Siyempre lahat naman kami sa gobyerno siguro we get so frustrated. But there are things that we need to do. May mga kailangan kami talagang gawin which we need to do. Kaya straightforward lang. O, anong dapat gagawin? Ito ang gagawin natin para sa may Mental Health Act. Kung ano man sinasabi na and alam namin ngayon that the pandemic actually just brought out talaga the inequities, ang mga talagang very systemic talaga na problema natin pang sosyedad. And hopefully as we go forward after this, syempre hindi naman talaga natin when we are in war, may mga casualties talaga in war. Because we are in a war, we are in a pandemic, we are in an emergency situation so ngayon. Talaga namang meron talagang mga ganitong mga pangyayari. But as we go forward, siguro ako just looking forward to the time that when the next pandemic strikes, hopefully we are already able to put our, we have already established all of these things. Pero tatanungin ko naman ang sarili ko at babalik na naman sa ulit sa mga, paano ngayon yung mga nasa laylayan? Paano ngayon yung mga nasa salanta? Paano ngayon yung mga nandito? Ayang sinasabi, gusto ko lang sabihin, well, kailangan lang siguro natin magtulungan na lang. Whatever it is, kung sino pa yung pwede nating maabot, tulungan na lang natin. Okay, si Attorney Erwin. Attorney Erwin, and then we'll call Ms. Tessam. Yeah. Oo, may kasama ko sa bahay, nag-aalaga ng mga kasamahan din niya sa trabaho. At itong past 2 weeks, walang hinto po, naghahanap pa ng ospital, kasagsagan ng walang mang ospital. Sinasabi ng yung tatawagan sa DOH, one line ho ba yun, one hospital, wala po maipibigay at ni-refer po ang pasyente ni-refer sa Pampanga at wala din doon hanggang nakarating sa Benguet. At 80,000 yung pag-transport pa lamang po ng pasyente sa ambulansya ay 80,000 po yun. So sabi ko napaka-privilege naman po ang maging mabuhay sa ganitong mundo ngayon po natin. So sa tingin ko mas lalawakan po natin siguro yung mga yung programa lalong-lalo na sa mga panahon na nagkakaroon tayo ng ganitong mga krisis sa health. At sa mga nasa laylayan din po, siguro mas equitable din na distribution ng assistance ng mga manggagawa, ng mga dyan lang sa kalsada na wala na bang income. Tama din po yung sinabi ni Ma'am Presi na para sa atin din, although hindi na siya state obligation, magtulungan kung ano yung pwede nating ibigay. Kung dadaan tayo sa kalsada, baka pwedeng tumulong para lamang mapunan din pangangailangan ng pagkain ng ating mga kababayan. Yun po, Ma'am. Salamat, Attorney Erwin. Ms. Tessam, sa panig po ng mga community at ng CSOs. Yes. Nung nagka-COVID, actually siguro yung
yung sektor na mga walang tirahan, mga homeless, mga street dwellers, tsaka yung mga tinukang. Sila nga yung unang, ang pakiramdam nila, hindi nga sila siguro masyado nag-aalala kasi sa unang-una, maski wala pang COVID, iniiwasan na sila ng mga tao eh. Iniiwasan na ng mga publiko ang mga homeless. Iniiwasan na yung mga taong grasa. Iniiwasan na yung mga vagrants. So parang pakiramdam nila, sabi nila, sila naman lumalayo sa amin eh. So totoo lang, hanggang ngayon, sa 1,000 na pinapakain namin every day, wala pang COVID case. Kaya maswerte na wala pa kaming COVID case. Kasi nga siguro sabi nga nila, umiiwas sa amin ng mga tao eh. Ang pakiusap ko lang sa ating lahat ng mga nagbibigay ng serbisyo, sapagkat itong mental health services ay mahalaga para sa kanila, sana gawin nating madali ang requirements kasi minsan yan ang isang malaking problema ng aming mga beneficiaries, lalo na yung mga laylayan. Nahihirapan sila sa requirements. So kung maaari sana, kung magkakaroon ng mga mental health services, sana gawin yung mas madali para sa kanila. Salamat. Alright. Dr. Ms. Tessam, maraming salamat at maraming salamat sa atin pong lahat ng speakers. Dr. Agnes Joy Casiño. Malu, last statement lang, Malu. Last Okay, statement. sir. Go. Panawagan ni Ma'am Francis ay magtulungan tayo, no? At I agree with that. May isa lang akong isang request din. Sa ngayon ng crisis, bawasan naman natin yung red tagging kasi nakakadagdag sa crisis namin. Ibig sabihin ng mga NGOs na nagsusuporta ng mga ganito. Katulad sa laylayan, nandun ka tapos i-red tag ka. Hindi ba yun isa ring psychological torture, isa ring pamamaraan ng pagdagdag sa mental health issue ng mga manggagawa? Kasi tumulong ka na, may ganun ka pang bansag, hindi naman necessarily sa amin, ano, but sa maraming mga tao na may ganon. Kaya kailangan din natin balansehin natin lahat to. Yan, marami ngayon nga di ba? Paano kung susugod ka ron, magbibigay ka ng serbisyo tapos tatawagin sa'yo. Ba't mo tinulungan yung nasa laylayan na yan? Siguro aktivista ka. O ililista ka na. Hindi maganda yan. Hindi nakakatulong sa mental health yan. So dapat yung panawagan natin na magtulong-tulong tayo, kasama dito yung panindigan natin, ang karapatan natin maglingkod kanino man ng walang pagbabansag ng anumang apelasyon. At ito'y dapat nating ipaglaban. Sino ka man, police ka man, Department of Health ka man, or whatever, kailangan nating patatagin yung ganyang pananaw. Kung gusto nating maabot ang isang tunay na mental health, ma-achieve natin yung mental health ng bansa. Okay, tama po yun. Walang kulay, walang politika. Basta dapat lahat ng tulong na pwedeng pagsama-samahin, dapat humalinaw, ano po, kung ano yung impormasyon, ano yung serbisyo, available, acceptable, accessible, at may quality. All right, bilang pagtatapos po, tawagin po natin si Attorney Tom Temprosa, ang Direktor ng CHR Education and Promotions Office. Attorney Tom, closing remarks na po tayo. Yes, maraming salamat Miss Malu, and bago po akong magsalita, pakiusap ko lang po, pwede po bang let's have 5 seconds of silence para po alalahanin po natin ang lahat ng ating mga kasama na yumaon na dahil sa COVID-19. Isa rin pong moment of silence para sa lahat po ng mga kasama natin, mga kababayan natin na naghihirap ngayon. At 5 seconds din po. So isipin po natin sa maiksi lamang po na 5 seconds na ito para po sa ating bansa, para po sa ating lahat na Pilipino. Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po ang director ng CHR, Human Rights Education and Promotion Office. Sa ngalan po ng Commission on Human Rights, ang aming Focal Commissioner for Mental Health, Commissioner Gwen Pimentel-Gana. Sa ngalan din po ni Attorney Gemma Paruhino, Policy Office. Ganun din po ang director po ng Centers Management Office, Dr. Basas. Nagpapasalamat po kami sa inyo. Gusto ko lamang pong sabihin, kanina po 1,000 po ang kasama natin dito sa webinar na ito. So, kayo pong lahat dyan na sumama sa atin, salamat po. Nagpapakita po ito na talagang isa pong malaking usapin ngayon ang mental health. Kasi tayo pong lahat sama-sama dito, tayo pong lahat may problema.
at tayo pong lahat ay stressed. Ano man po ang ating kalagayan. So, gusto ko pong pasalamatan. Thank you so much for taking your time, for being generous with your time. Dr. Agnes Casiño ng National Center for Mental Health. Ma'am, thank you. Dr. Nemuel Fajutagana ng Medical Action Group. Sir, thank you so much. And of course, si Ms. Frances Cuevas ng Department of Health. Thank you for being our guest speakers. Ganun din po, thank you to our reactors, Ms. Tessam Castillo ng AJ Kalinga Foundation, Dr. RJ Naguit, salamat po, Doc, for being here again. And of course, Atty. Erwin Caliba ng CHR. Thank you for providing your insights. Gusto ko pong sabihin sa inyo na yung lahat po ng sumama sa amin dito, kayo po ang nagbibigay ng lakas sa amin. 1,000 po tayong lahat dito. Wala pa po dyan yung mga nanood po sa Facebook. Kayo po ang nagbibigay ng lakas sa amin, no? And para po tumuloy-tuloy lang po ng ating gawain dito. Sana po, ito lang po aking gusto sabihin, isa lamang po. Sana po maging lakas po tayo ng isa't isa. Maging lakas po tayo ng isa't isa. Marami po tayong pinagdadaanan, physical health problems, mental health problems. Let's not forget to virtually man po lean on each other. Find strength in each other. So, yun lamang po. At gusto ko rin pong sabihin, wag po nating kalimutan, may pag-asa po. Lilipas din po ito. Sana po, mas mabilis, pero wag po nating kalimutan, may pag-asa. So, yun lamang po. Nagpapasalamat po ako ulit sa inyong lahat. And of course, I'm very thankful to Ms. Malu Mangahas, veteran journalist, our host dito sa ating series na ito. Maraming salamat po. Nag-iiwan po kami sa inyo ngayon. After po nito, ipa-flash po namin ang mga helplines kung saan po kayo makakahingi po ng tulong if you feel that you need help. Again, we say it's okay not to be okay. We have to recognize that we are here for each other. So yun lamang po. Thank you so much for joining us this afternoon. All right. After nito, maraming salamat. Iniimbita po namin kayo sa huling episode ng ating webinar series sa April 27, 4 to 6 p.m. muli. Health, Labor, and Education in the New Normal. Saan tayo tutungo? So tingnan naman po natin ang kalagayan ng ating labor at health education sectors. Ano po? Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa susunod po, magkita tayo ulit April 27, 4 to 6 p.m. sa ngalan po ng CHR, Education and Promotion Office at CHR Policy Advocacy Office. Thank you po at good afternoon. Meron pong susunod pong video tungkol naman ito sa mga nurses o medical frontliners. Just stay tuned kung gusto niyo pong panoorin. Pagod kasi pwera ng 36 hours na yan. Hindi limited kasi yung movement mo dahil naka-PPE ka. Limited din yung paghinga mo dahil naka-double mask ka. Tapos at the same time, pag-ihi, yung pagtae, yung pagkain, hindi mo mapipili kung kailan. Kung mabukas kami ng konti lang, masugatan lang yung konti naming PPE, takot na kami na baka nakapasok na dyan yung virus.
Sa pagsusuot ng Personal Protective Equipment o PPE, nagsisimula ang araw ni Nicolito Oba. 7 taon na siyang registered nurse. At ngayong may pandemya, sa isang COVID referral hospital sa Metro Manila siya nakadestino. Yung COVID natin is 40 patients per ward. So ganun ka dami ngayon dahil wala nang bantay ang pasyente. Nadagdagan yung trabaho natin na tayo na yung magpapalit ng diaper, tayo yung magpapaligo sa pasyente, tayo yung mag-aasikaso ng mga pangangailangan, mga pag-a-assist sa paglakad. So nadagdagan talaga ang trabaho namin. Dahil limitado ang bilang ng health workers sa ospital, humaba rin daw ang oras ng kanilang duty. Limitado rin ang pagkilos nila dahil sa suot na PPE. Pag pumasok ka ng alas 6 or 5:30 in the morning, magbe-break ka ng alas 2 ng hapon. Ganun katagal yon, 1:00 hanggang alas 2 ng hapon. Kakain ka kasi tatapusin mo yung mga ginagawa mo, ang pagbibigay mo ng gamot. Tapos at the same time, ang pag-aasikaso sa mga pangangailangan ng pasyente. Hindi mo matitiis ang pasyente na madumi, puno ng ihi or ganun. So, kailangan mo talaga silang i-check. Dahil walang bantay ang mga COVID patient, mas napalapit daw sila sa mga ito. Nakakatulong kami sa emotional and spiritual din na pag-uplift sa patient. Yun ang hindi ko talaga makalimutan na kinikilala ka na nila bilang pamilya kasi wala silang kasama, kasama na mag-aasikaso, makikinig sa kanila. Makikita mo sila malungkot talaga. Sobrang depressing sa loob ng ward na alam mo, nararamdaman mo kahit anong sabihin mo, ikwento mo sa kanila. Medyo naiibsa naman kapag kinakausap mo sila. Pero nandun talaga yung loneliness, yung makikita mo yung self-pity, yung guilt nila na nagka-COVID sila or ganyan. Apektado rin daw sila kapag may pumapanaw na pasyente. Kapag may namamatay na pasyente, lalo na palapit na sa'yo dahil lungs ang problema kasi minsan sa COVID tsaka dugo, nakakalungkot, nakaka-depress, naapektuhan din talaga kami. Minsan nga talaga ilang weeks, pinag-uusapan namin yung pasyenteng yun, lagi naming inaalala yung mga joke-joke namin, yung mga tawanan din namin, pinapatawa namin yung pasyente, yung pagpapakain sa kanya. Sa kabila ng pagtupad sa kanilang tungkulin at trabaho sa ospital, aminado si Nicolito na hindi pa rin nawawala ang takot. Lalo na para sa kanilang mga pamilya. Isa pang challenge sa amin is hindi kami makauwi-uwi sa pamilya namin. We have to, kagaya ko, 10 months na ako na hindi nakakauwi sa amin. Sa ano lang talaga, through video call. Kasi yun nga, kami yung laging nasa COVID area. Hindi mo maiwasan na marami sa amin na nagkasakit na. Marami ang nahawaan na rin ng pamilya. Kagaya ng mother ko na medyo matanda na. Tapos may mga pamangkin na mga bata pa na medyo immunocompromised. Maswerte raw si Nicolito na suportado ng kanilang lokal na pamahalaan ang frontliners na tulad niya. Ang swerte ko lang talaga dito sa Pasig kasi nag-provide sila ng sasakyan, ng accommodation, pati pagkain sa mga friends ko talaga. Kailangan nilang maglakad, kailangan nilang manghiram ng bike. So kahit na ECQ, kailangan namin magtrabaho, kailangan namin pumasok. Kahit na may takot talaga sa virus. May mga medical frontliners din daw na nakaranas ng diskriminasyon. Marami akong narinig na sa mga kasama ko, kagaya ng hindi sila pina-enroll sa masters kasi nagtatrabaho sila sa COVID. Baka dala-dala nila yung COVID. Tapos yung iba naman pinaalis sa kanilang tinitirahang apartment, yung family nila kasi nagtatrabaho siya sa COVID. Job order status o kontraktual si Nicolito sa pinapasukang ospital. Bukod sa mahigit 2,000 pisong sahod kada 12 hours na duty, wala raw ibang benepisyong natatanggap sina Nicolito. Wala kaming ibang natatanggap kahit na overtime pay. Meron lang po kami yung sahod. Nakakabuhay naman po ang sahod namin dito. 2,350 plus binawas na po yung yung tax. Yun nga lang, yung mga benefits natin bilang job order, hindi katulad ng mga regular nurses na meron talaga silang 13-month pay, bonuses.
Noong nakaraang taon, ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbibigay ng COVID-19 hazard pay sa mga empleyadong pumapasok habang nakasailalim ang bansa sa Enhanced Community Quarantine o ECQ. Nagkakahalaga ito ng 500 piso kada araw para sa papasok na empleyado. Ipinag-utos din ng Malacanang ang pagbibigay ng one-time COVID-19 Special Risk Allowance o SRA sa public health workers na may matinding COVID-19 exposure. 25% ito ng buwanang sweldo ng empleyado. Depende sa bilang ng araw ng pasok. Kasama sa dapat na mabibigyan ng COVID-19 hazard pay at SRA ang mga regular, contractual at casual employees. Pero sina Nicolito, wala pa raw natatanggap hanggang ngayon. Sahod lang po bilang job order na kukuha namin. Wala kaming hazard pay. Nung sa bayanihan po, in-include kami sa SRA saka sa hazard pay. Pero hanggang ngayon, hindi pa namin natatanggap. December pa yon, September, October, November, wala kami natatanggap. Panawagan ni Nicolito na unahin ng gobyerno ang mga pangangailangan ng mga tulad niyang medical frontliner, lalo na sa proseso ng pagbabakuna. Mas mabilis na aksyon, konkretong plano para kami na mga ordinaryong mamamayan ay makatanggap ng assurance, kapanatagan na talagang aalagaan kami. Di ba? Magtatanong ka, paano tayo aalagaan ng gobyerno? Kung ang nakikita lang nila ay ang mga police o ang mga uniform persons na yun ang nagsasakripisyo. Ang hinihingi lang natin sa gobyerno ay sana magkaroon sila ng sincere na assurance sa amin ng mga healthcare workers. Kinikilala ng Commission on Human Rights o CHR ang mga karapatan ng medical frontliners ngayong may pandemya. Unang-una sa lahat, good job po sa ating mga frontline workers. Marami tayong narinig ng mga paglabag sa karapatan ng ating mga health workers. Alam po natin at naiintindihan po natin yung takot natin na mahawa sa COVID, no? At alam natin na napaka-exposed ng ating mga medical frontliners. There was even one case na sinabuyan sila ng isang chemical or something kasi nga takot na takot yung mga tao. So, dapat may balance po doon. Pero yung balance na yun, kailangan din nating tugunan in terms of the right to information. Bigyan natin ng tamang impormasyon tungkol sa disease. Panawagan ng CHR, gawing prioridad ng gobyerno ang mga health workers sa pagbabakuna. Ang aming panawagan dito sa vaccine is vaccines for all. Vaccine equity. So sino pa po ba dapat ang mauna? Dapat po, yung mauna, yung pinaka-vulnerable. And of course, we all know that health professionals are the most vulnerable because of their exposure to the disease. Tingnan din po natin yung multiplier effect din nung pag-una sa ating mga medical professionals, no, or health workers. Makikita po natin na pagka sila ang mas nasalanta, mas lalo po tayong masasalanta kasi po hindi po sila makakatugon dun sa ating pangangailangan kung tayo po ang nagkasakit. So unahin po natin sila. Bukod sa bakuna, mataas na sahod at seguridad sa trabaho ang panawagan ng mga kagaya ni Nicolito. Bilang isang nurse, for almost 7 years na akong registered nurse, napansin ko na hindi ganun kaganda ang compensation at ang nakakalungkot, karamihan sa mga nurses natin, lalo sa mga LGUs, ay job order, walang security of tenure, walang ibang benefit, kundi yung sahod nila nakakarampot, ang natatanggap nila buwan-buwan. Pero gaano man kaliit ang sahod at benepisyo, wala raw katumbas na halaga ang pakiramdam na makatulong sa kapwa Pilipino sa panahon ng pandemya. Sapat na rin na kabayaran ang pagpapasalamat ng pasyente. Makita mo na yung ginagawa mo ay may kabuluhan. Kapag may puso ka at pagmamahal para sa mga pasyente, nakakatulong yon para lalo mong ibigay yung best mo sa mga pasyente.